Barangay LS 97.1 Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang panganay sa magkapatid ng palaging dapat na pinakamalakas dahil siya ang magiging tagasalo ng responsibilidad ng kanyang mga magulang. Ikaw, handa ka bang saluhin ang lahat ng sugat at pasa? Huwag lang masaktan ng inyong kapatid. Dear Papa Dudut, ang bawat pamilya ay palaging dumadaan sa matinding pagsubok upang patatagin ang kanilang samahan at pagmamahalan. Pero kasama rin ba sa pagsubok na yon ang pagkakaroon ng mga pasa at pag-aagaw buhay sa isang ospital? Kailangan ba talagang may mamatay o masaktan muna para masabi na matatag ka na bilang isang tao at miyembro ng pamilya? Papa Dudut, isang magandang araw po sa inyo at sa mga kabarangay nating nakikinig ngayon. Ako po si William, 23 years old, tiga-Tondo at kasalukuyang nag-aaral sa isang universidad na hindi ko nababanggitin pa ang pangalan. Hindi rin talaga ako palakinig ng radyo, Papa Dudut. Na-discover ko lamang po ang inyong programa na Barangay Love Stories nang dahil sa kapatid ko na talaga namang paborito kayo na DJ. Hanggang sa heto, naisipan ko na rin pong sumulat sa inyo upang magbahagi ng aking kwento na alam ko pong kapupulutan din ng aral ng mga nakikinig sa inyo. Pero nais ko lang din pong ipaalam na may ilang impormasyon ako na sadyang binago upang maprotektahan ang mga personal naming buhay. Mula po kami sa isang maliit at simpleng pamilya, Papa Dudut. Ang nanay ko ay nagtitinda ng lugaw, pansit at iba pang pagkain na nilalako niya sa lugar namin. At ang tatay ko naman ay isang foreman sa construction. Dalawa lamang po kami ni Nina na magkapatid at ako po ang panganay. Kahit simple lang ang buhay namin noon, ay hindi naman kami hinahayaan na magutom ng mga magulang namin at mapag-aral sa isang maayos na eskwelahan. At hindi man palaging masarap ang ulam namin sa lamesa, ay palagi namang kaming masaya. Kaya lang, Papa Dudut, hindi rin pala panghabang buhay ang kasiyahan sa isang pamilya. Dahil ilang araw lang pagkatapos naming mag-celebrate ng aking 13th birthday, ay kinuha na sa amin ang poong may kapalang nanay ko. Na-stroke po siya habang naglalako ng pagkain. Nadala pa po siya sa ospital ni tatay pero dahil hirap din kami sa pera ay hindi siya nagawang operahan kaagad na dahilan upang bawian siya ng buhay. At mula nga po noong mawala sa amin si nanay ay malaki ang nagbago sa bahay lalo na sa tatay namin, Papa Dudut. Kuya William, hindi pa rin ba uuwi si tatay? Malalim na kasi ang gabi pero wala pa rin siya. Pauwi na rin siguro yun. Baka napasarap lang ng kwentuhan sa ninong mo, Nina. Matulog ka na at may pasok ka pa bukas. Ikaw ba, kuya? Hindi ka pa ba matutulog? Pareho lang naman tayong may pasok sa school bukas eh. Oo nga, pero hihintayin ko na munang makauwi si tatay para mailak ko na rin ang pinto ng bahay. Basta kuya, dito ka sa tabi ko mamaya ah. Alam mo naman na natatakot ako kapag wala ka sa tabi ko. Wala naman akong ibang pwede na pwestuhan dito sa kwarto natin kundi sa tabi mo lang. Sige na, matulog ka na at lalabas na ako ng kwarto. Good night. Good night din, Kuya William. Nasaan na kaya si tatay? Sana pauwi na siya. Ay, ligpitin ko nga muna tong mga naiwang notebook ni Nina. William, gising ka pa pala.
Pakialalahin mo nga ako at medyo nahihilo ako sa paglalakad ko. Tatay, ayos lang po ba kayo? Oo, medyo nahihilo lang ako kasi naparami ako ng inom ng alak kanina dun sa bahay ni kumpare. Kumapit po kayo dito sa balikat ko at aalalayan ko kayo makaupo sa sofa natin. Salamat anak. Dahan-dahan lang po sa pagupo at baka po mapabitaw kayo kaagad sa akin. Gusto niyo po bang ipaghain ko na rin kayo na makakain ninyo? Hindi na. Kumain na ako sa bahay ni kumpare. Tulog na ba ang kapatid mo? Opo, pero kani-kanina lang po. Mabuti naman kung ganon. Bakit pala gising ka pa? May pasok ka pa bukas ah. Hinihintay ko po kasi kayo makauwi. Hindi mo na dapat ginawa yun. Kaya ko namang asikasuhin ang sarili ko eh. Kaya ko kahit mahirap kasi nakasanayan ko nang nandyan palagi ang nanay niyo para sa akin. Para sa ating lahat. Tatay, lahat naman po tayo nahihirapan eh. Pero sigurado po ako na kung nakikita tayo ni nanay na nagkukulong sa lungkot dahil sa pagkawala niya, mahihirapan din siya kung nasan man siya ngayon. Kaya nga pilit po ako nagpapakatatag eh. Para po sa kapatid ko at sa inyo, tay. Sorry William. Hindi ko lang kasi alam kung paano magsisimula ulit eh. Mag-aapat na buwan na ang nakalipas mula nang mawala ang nanay niyo pero parang kahapon lang nangyari ang lahat. Ang sakit-sakit pa rin ang dibdib ko dahil sa pagkawala niya. Alam ko po na mahirap talaga. Pero wala naman po tayong ibang pagpipilian kung hindi unti-unting tanggapin ang katotohanan na kahit kailan hindi na natin makakasama pa si nanay. Ang isipin niyo na lang po, tay. Nandito pa rin po kami ng kapatid ko para sa inyo. Kasi ako po, kayo na lang ang kinukuhanan ko ng lakas ng loob eh. At paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko na kailangan ko maging matatag para sa inyo ni Nina. Kaya sana, ganun din po kayo, tay. Papa Dudut, hindi naman kasi talaga madali ang mawalan ng minamahal lalo na kapag parte ng pamilya. Pero kagaya ng sinabi ko kay tatay, wala namang kaming ibang pagpipilian kung hindi ang tanggapin ng lahat. Kahit na ilang beses pa po kasing magpakalasing si tatay o ilang beses pa po kaming umiyak na magkapatid ay hindi na muli pang mabubuhay si nanay. Hindi na namin siya makakasama kahit kailan. Wala nga po noong mailibing siya noon ay nangako ako sa sarili ko. Naiiwasan ko na ang umiyak. Ako kasi ang panganay at naniniwala ako na bukod kay tatay, ako ang kailangan na maging pinakamalakas at matatag sa aming lahat. Kaya hindi ko pwedeng ipakita sa kapatid ko na nalulungkot pa rin ako para hindi ko rin siya mahawahan ng lungkot ko. Umiiyak pa rin naman ako paminsan-minsan noong nawala na si nanay. Sobrang close din kasi kaming dalawa, Papa Dudut, pero sinisigurado ko na walang nakakakita o nakakarinig sa akin na umiiyak. Ayoko kasi talagang makita at maramdaman nila na mahina rin ako. Para sa akin na lang sila kumuha ng magiging lakas nila. Kahit papaano naman, Papa Dudut, ay nakitaan ko ng pagbabago ang tatay ko. Medyo hindi na siya nagpapakalasing at muli siyang bumalik sa maayos na pagtatrabaho. Kaya naman nakatulong din yon upang mabawasan ang lungkot na nararamdaman namin sa bahay. Kasi at least alam namin at ramdam naming magkapatid na nandyan pa rin si tatay para sa amin. Ang sarap naman itong niluto mo na paksiw na isda, Kuya William. Mabuti naman at nagustuhan mo, Nina. Sorry, medyo na late na akong nakapagluto ng tanghalian natin. Umextra pa kasi ako ng pagbubuhat ng mga planggana ng isda sa palengke kanina para may maidagdag ako sa pambili ng pagkain natin.
Ayos lang yun, kuya. Sabi ko naman sa'yo, sasamahan at tutulungan kita dun sa pa-extra-extra mo sa palengke. Yan naman ang hindi ko papayagan na mangyari. Dahil mas gusto ko na nakafocus ka sa pag-aaral mo. Si tatay na yata yung dumating. Ito pala ang bahay nyo, Edgar? Oo, pagpasensyaan mo na at medyo maliit lang. Si tatay nga! Mano po, tay? Tay, mabuti po at maaga kayo nakauwi ngayon galing sa trabaho nyo. Tamang-tama po dahil nagluto ako ng paksiw na isda para sa tanghalian natin. Talaga? Mukhang masarap yan ah. Pero mamaya na ako kakain. Magmano pala muna kayo dito sa nanay Melinda nyo. Naku, Edgar ayoko ng mano-mano na yan at hindi pa ako matanda. Tay, sino po siya? Bingi ka ba? Hindi mo ba narinig na tinawag akong Melinda ng tatay mo? Kaya bata-bata mo pa, ang bingi mo na? Ano ka ba naman Melinda? Unang araw mo pa lang dito sa bahay, sinusungitan mo na kaagad ang mga anak ko. Ang init-init kasi ng panahon, tapos paulit-ulit pa ang tanong kung sino ko. Pasensya na po. Naku, binibiro ka lang ng nanay Melinda mo. Melinda, ito nga pala ang panganay ko na si William at ito naman ang bunso kong si Nina. Mga anak, siya ang nanay Melinda nyo. At simula sa araw na to, dito na siya sa bahay titira kasama natin. Tatay, siya na po bang magiging bagong nanay namin? Naku, isa pa yan, Edgar. Pwede ba? Huwag mo nga akong pinapatawag na nanay sa kanila kasi mas mabilis makatanda yun. So ikaw bata ka, ang itatawag niyo sa akin, Tita Melinda, okay? Tita lang. Sige po, Tita Melinda. Ano ba naman tong bahay niyo, Edgar? Hindi na nga kalakihan, ang init-init pa sa loob. O ikaw, ilabas mo nga muna yung electric fan niyo dito sa sala. Wala po kaming electric fan dito eh. Pasensya na po. Ano? Wala kahit isa? Ano ka ba naman, Edgar? Alam mo, hindi talaga ako tatagal sa bahay na to. Hayaan mo na Melinda. Bukas na bukas din ay bibili ako ng electric fan para sa'yo. Ibibili niyo rin po ba kami, tatay? Ang init-init na po kasi dun sa kwarto namin kahit sa gabi. Sige. Titingnan ko kung magkakasya ang pera ko. William, pumunta ka nga muna sa tindahan at bumili ka ng soft drinks. Samahan mo na rin ng yelo para mas malamig. Sige po, Tay. Papa Dudut, yun po ang unang beses na nakilala namin si Tita Melinda. Ang sabi ni tatay ay ituring daw namin siyang parang nanay namin kahit ayaw niyang magpatawag na nanay. Kahit ako naman din po ay hindi ko gugustuhin na tawagin siyang nanay dahil napakalayo po niya sa tunay na nanay namin ang kapatid ko. Kung si nanay po ay simple lang manamit, mabait at palaging nakangiti, si Tita Melinda naman po ay maarte kung magsalita at palaging maikli ang kanyang suot na short o pang itaas at ngumingiti lang siya kapag kaharap niya si tatay. Sa totoo lang din po Papa Dudut ay medyo sumama ang loob ko kay tatay ng mga oras na yon. Dahil halos wala pa pong isang taon mula nang mawala si nanay noon pero nagdala na kaagad siya ng isang babae para pumalit dito. Alam ko na nalulungkot talaga siya dahil sa nangyari. Pero hindi naman niya kailangan na humanap ng kapalit kaagad ni nanay para mapagtakpan ng lungkot na yon. Ganon pa man Papa Dudut ay wala na rin naman kaming magagawa pang magkapatid kung hindi ang tanggapin si Tita Melinda sa bahay at ituring siya na parte ng aming pamilya. At kailanman ay hindi ko rin ipinakita noon kay tatay na masama ang loob ko dahil kay Tita Melinda. Ayoko naman kasi na magkagulo kami sa bahay. Isa pa ay mula nang dumating sa bahay si Tita Melinda ay napansin ko na hindi na masyadong nalulungkot si tatay. Yun naman ang mahalaga doon Papa Dudut, ang maging masaya si tatay at ang kapatid ko kahit may bago na kaming nanay. Papa Dudut, naging maayos naman po ang pakikitungo sa aming magkapatid ni Tita Melinda. Lalo na nga po kapag kasama namin si tatay. Palagi lang siyang nasa bahay pero siya rin naman ang madalas na nagluluto ng mga kakainin namin. Naglilinis din siya ng bahay at paminsan-minsan ay naglalaba ng mga damit namin. Medyo nag-guilty pa ako kasi ang naisip ko noon
ay hinusgahan ko kaagad si Tita Melinda dahil lang sa pananamit niya at paraan ng kanyang pagsasalita. Kaya naman bumawi din ako sa pagtulong-tulong sa kanya sa mga gawaing bahay. At kapag nagkakaroon ako ng pera mula sa mga racket ko sa palengke, ay inaabot ko na sa kanya para pandagdag na pambili sa iluluto niyang ulam. Kaya lang papadudod sa paglipas ng mga linggo na kasama namin si Tita Melinda ay unti-unti pong nagbago ang ugali niya. Kung noong una ay ako ang kusa na nag-aabot sa kanya ng kaunti kong kita mula sa racket ko. Naging madalas na ang paghingi niya sa akin ng pera. At umiinit po ang ulo niya kapag wala akong naibibigay sa kanya. Pati po ang pagluluto at paglalaba ay hindi na rin niya ginagawa pa. Kung naglilinis man siya ng bahay, yun po ang mga araw na walang pasok si tatay sa trabaho. Minsan po ay sinabi ko sa tatay ko na sana ay tumulong sa mga gawaing bahay si Tita Melinda kagaya noong una. Kahit man lang sa pagwawali sa umaga. Pero ako lang din po ang pinagalitan ni tatay papadudot. At sinabi niya sa akin na bilang panganay, dapat ay nasasanay na ako sa mga gawaing bahay. Hindi yun palagi ko na lang daw inaasa sa kanila na matatanda ang lahat. Hindi na ako sumagot pa noon kahit may gusto pa sana akong sabihin at hinayaan ko na lang din si Tita Melinda na kumain at matulog na lang sa bahay namin. Hanggang sa kinailangang mawala sa bahay ng ilang araw ni tatay dahil sa trabaho niya. Huwag kang gagawa ng kalokohan doon ha. Siyempre hindi. Kilala mo naman ako at alam mo na ikaw lang ang babaeng mahal na mahal ko. Basta ikaw muna ang bahala dito sa mga anak ko ha. Oo, huwag ka mag-alala sa kanila. Alam mo naman kung gaano na kami ka-close ng mga batang to. Lalong-lalo na tong panganay mo. Di ba, William? Opo, wag niyo po kaming alalahanin, Tay. At mag-iingat po kayo dun sa trabaho ninyo. Palagi kayong makikinig sa Tita Melinda nyo at huwag nyo siyang bibigyan ng sakit ng ulo. Ako na pong bahala sa kapatid ko, Tay. Alam na rin naman po niya ang dapat niyang gawin kapag walang pasok sa eskwelahan. O siya, aalis na ako at baka matraffic pa ako. Mag-iingat po kayo, Tay. Huwag niyo pong kalimutan ang pasalubong ko ha. Bye-bye! Ingat ka, Edgar. Bye! Sige, salamat. Bye! Kuya William, pwede ba maglaro muna ako sa kwarto? Tapos na naman ako sa assignment ko eh. O sige, basta wag ka masyado magkalat ha. Hoy, teka! Anong sinasabi mo maglalaro kang bata ka? Doon ka sa likod ng bahay at magwalis ka doon. At pagkatapos nun, maglaba ka na rin ha? Tambak na mga labahin natin at medyo nangangamoy na. Tita, ako na lang po ang gagawa ng mga yun. Kaya ko naman pong tapusin lahat ng yun. Liligpitin ko lang po yung pinag-almusalan natin tapos ako na po ang gagawa ng lahat ng utos ninyo sa kapatid ko. Teka nga, bakit ba marunong ka pa sa akin? Hindi naman po sa ganun. Ano bang sinabi ng tatay niyo kanina? Di ba ang sabi niya ako ang masusunod sa bahay na to? Oo nga po, kaya lang… O bakit hindi ka sumusunod sa mga sinasabi ko? Sabado po kasi ngayon, Tita Melinda. Gusto ko po sana na makapagpahinga muna ang kapatid ko mula sa gawaing bahay. Ikaw kay bata-bata mo pa. Akala mo kung sino ka nang makasagot sa akin ah. Tita, kaya ko naman po talagang gawin ang lahat ng pinapagawa ninyo. Hindi nga pwede dahil may iba kang gagawin. Ha? Ano po yun? May bibigay ako na address sa'yo. Puntahan mo mamaya pagkatapos mong iligpit ang mga kalat sa lababo. Pero ano po bang gagawin ko dun? Naghahanap kasi ang kaibigan ko ng pwedeng maglako ng mga paninda niya. Nirekomenda kita kaya magsisimula ka na mamaya. Tuwing Sabado at Linggo o sa mga araw na wala kang pasok sa school nyo, pupunta ka dun sa kaibigan ko para magtrabaho. Naintindihan mo? Pero paano naman po yung mga school project na kailangan kong gawin tuwing araw na walang pasok? Eh di gawin mo pagkatapos ng trabaho mo. Ito naman napakahina ng utak kahit kailan. O ikaw Nina, magwalis ka na dun sa likod para matapos mo rin kagad yung mga labahin mamaya. Papasok na ako ng kwarto ko at medyo inaantok pa ako. Walang mag-iingay ha? Kapag nagising ako sa mga ingay nyo, malilintikan kayong dalawa sa akin.
Papa Dudut, hindi ko po alam kung nagbago ba ang ugali ni Tita Melinda o sadyang ganon talaga siya. Wala po kasi nang umalis si tatay sa bahay namin at nagstay in sa pinagtatrabahuhan niya, ay bigla na lang pong naging hindi maganda ang pakikitungo sa amin ni Tita Melinda. Mas lalo po siyang naging tamad sa bahay, naging palautos at palasigaw kung makipag-usap sa aming magkakapatid. Wala na siya halos ginawa kung hindi ang literal na kumain, matulog at manood ng TV. Dahil kahit mga sarili niyang damit ay kami rin ng kapatid ko ang naglalaba. At kagaya nga po ng sinasabi niya, ay pinasok niya ako ng trabaho sa isang tindahan ng kaibigan niya. Sa mga araw na wala akong pasok sa eskwelahan, buong araw ako naglalako ng mga siomay at gulaman. Pero ni Maria, sa pinagpagurang ko na trabaho noon ay hindi ko po nahawakan, Papa Dudut. Dahil kay Tita Melinda po diretsyo na ibinibigay ng boss ko ang kinikita ko. Paminsan-minsan ay naririnig ko na kausap niya si tatay sa cellphone at palagi niyang sinasabi na pasaway daw kami at matitigas ang ulo. Naririnig ko rin na sinasabi niyang pinagtitiisan niya kaming kasama. Kahit ang totoo po, kami ang sobrang nagtitiis sa masamang ugali ni Tita Melinda. Aray ko! Tita Melinda, tama na po! Masakit na po! Masasaktan ka talagang bata ka kasi ang tanga-tanga mo! Masakit na po talaga! Sorry po talaga sa nagawa ko! Hindi kasi na po pagpalo sa akin! Tumigil ka nga dyan sa kakasigaw mo kasi mas lalo ka lang masasaktan sa akin! Tita! Sa susunod kasi, Nina, huwag kang tatanga-tanga sa inuutos ko, ha? Nina, nakauwi ka na ba? May pasalubong. Tita Melinda, ano pong ginagawa niyo sa kapatid ko? Tita! Tama na po talaga! Masakit na po! Tumahimik ka diyang bata ka! Mas lalo ka lang sasamahin sa akin kasi nakakarindi ang boses mo! Tita Melinda, tama na po. Ang pula na po ng balat ng kapatid ko dahil sa kakasinturan niyo sa kanya. Nina, halika na dito sa likod ko. William, huwag ka makialam dito, ha? Bitawan mo yung kapatid mo! Kuya, huwag mo akong bibigay kay Tita Melinda. At talagang humahanap ka ng kakampi, bruha ka? Umalis ka dyan sa likod ng kuya mo at bumalik ka dito sa akin kung ayaw mong mas masaktan! Tama na po kasi. Huwag niyo pong hawakan ang kapatid ko. At talagang pinagtutulungan niyo ako magkapatid ngayon, ha? Napakabastos niyong mga bata kayo! Ganyan ba talaga kayo pinalaki ng nanay niyo? Huwag niyo pong idamay ang nanay namin dito. Pa bakit? Siya naman talaga nagpalaki sa inyo, di ba? Kaya ganyan kayo kababastos at walang modo! Hindi niyo naman po kasi kailangan banggitin ng nanay ko eh. At hindi niyo po kailangan saktan ng kapatid ko. Dahil wala naman siya ginagawang mali sa inyo. Ayun! Nakikialam ka kahit hindi mo naman alam kung anong nangyari. Hindi ko naman talaga sinasaktan niyang kapatid mo eh. Tinuturuan ko lang ng leksyon dahil sa katangahan niya. Nang dahil sa kanya, nasira ang mga damit ko! Hindi ko naman po sinasadya. Tsaka sinabi ko naman po sa inyo na hindi talaga ako marunong magplancha eh. Eh di ba nga tinuruan na kita kanina? Ikaw, Nina, pala sagot ka talagang bata ka eh. Dapat talaga sa'yo, pinuputulan ng sungay habang maaga pa. Halika dito, tuturuan kita kung paano dapat... Tama na po. Hayaan niyo na lang po ako na magtama sa mali ng kapatid ko. Ako na lang po magpa-plancha ng mga damit niyo. O bakit? Sa tingin mo ba maaayos pa ng pagplancha mo ang nasirang damit ko nang dahil sa katangahan ng kapatid mo? Hindi na! Naku! Nanggigigil talaga ako sa inyong magkapatid! Pare-pareho kayong mga tanga! Pakiramdam ko nang dahil sa inyo tatanda ka agad ako eh! Diyan na nga kayo! Mga buwisit! Ayos ka lang ba, Nina? Oo, Kuya William. Medyo masakit lang tong likod ko at saka braso ko dahil sa pagpalo sa akin ni Tita Melinda. Huwag kang mag-alala. Gagamutin natin yan. At pagkatapos, kakainin natin tong pasalubong ko sa'yo na pandikoko. Yay! May pandikoko ako! Paborito mo to, di ba? Kaya naisipan kong bilhin to nang may matira sa bahan ko kanina eh. Tara, punta muna tayo sa kwarto natin.
Papadudod siguro ay kaya ko pang tiisin yung pagiging tamad at palautos ni Tita Melinda sa bahay. Pati na rin yung pagpapatrabaho niya sa akin sa negosyo ng kaibigan niya. Kahit wala akong kinikita ni barya para sa sarili ko. Okay lang din sa akin kahit ako na ang magluto ng mga kakainin namin sa pang-araw-araw. Pati na ang maglaba at magplansya ng lahat ng mga damit niya. Pero ang hindi ko kakayanin sa lahat ay ang makita na sinasaktan niya ang kapatid ko. Malayo pa naman ang bahay namin mula sa kapitbahay kaya wala halos nakakarinig sa amin kapag sumisigaw kami dahil sa pananakit ni Tita Melinda. Naiyak na rin po talaga ako ng araw na yon, Papa Dudut, pero pinigilan ko lang ang sarili ko. Ipinakita ko sa kapatid ko na kaya ko siyang ipagtanggol mula kay Tita Melinda. Gusto kong maramdaman niya na hanggat kasama niya ako ay magiging safe siya. Kaya lang, Papa Dudut, habang tumatagal po ay mas nagiging mabigat ang mga kamay ni Tita Melinda sa aming magkapatid. Pati na rin ang mga salitang binibitawan niya. Palagi niya kaming minumura at sinasaktan physically, palagi ko namang tinatanggap ang mga palo o hampas na ginagawa niya sa kapatid ko. Kaya lang ay hindi sa lahat ng oras ay magkasama kami sa bahay ni Nina. Kaya nagagawa niya pa rin saktan ang kapatid ko kapag wala ako doon. Papadudod, sa totoo lang ay gusto ko na pong lumaya sa bahay namin at isama ang kapatid ko. Sinabi po kasi ni Tita Melinda na na-extend sa trabaho si tatay at ilang araw pa bago siya makakauwi ng bahay noon. Habang tumatagal din po kasi ay mas pinapahirapan kami ni Tita Melinda. Mabuti sana kung ako lang ang sinasaktan niya o kaya ay palagi kong nababantayan at naipagtatanggol ang kapatid ko. Kaya lang ay hindi. Madalas kasi ay una siyang nakakauwi sa akin sa bahay mula sa eskwelahan. At kapag hindi ako kasama ng kapatid ko ay mas sinasaktan niya ito. Ang palagi niyang dahilan ay dinidisiplina niya lang ang kapatid ko kahit na wala naman itong ginagawang mali. Ilang beses ko pong pinag-isipan noon na maglayas na lamang kaming pareho. Pero wala naman po akong alam na pwede naming puntahan. Wala naman po kasi akong kilala na ibang kamag-anak namin na pwede naming tuluyan or hinga ng tulong. Alam ko po na may kapatid si Mama sa probinsya pero hindi ko naman po alam kung paano pumunta doon. Kaya ang naisip ko na lamang na paraan para makalaya na kami sa mabigat na mga kamay ni Tita Melinda ay ang makauwi si tatay at malaman niya ang lahat. Sigurado ako na kapag sinumbong namin sa kanya ang pagmamaltrato sa amin ni Tita Melinda ay kaagad niya itong paaalisin sa bahay namin. Okay na ba ang mga gamit mo? Oo, Kuya William. Maayos na pati na rin yung baon kong tinapay. Thank you pala dun sa pag-ipit mo sa buko ah. Ang cute-cute kaya ng ayos. Wala yun, pero mabutit nagustuhan mo. Sobra! Kasi ganito rin inaayos ni nanay yung buhok ko dati eh. Ay, nakakamiss na talaga si nanay no? Kung nandito lang siguro siya, hindi tayo palaging nasasaktan ni Tita Melinda. Oh, walang iiyak ha? Anong sabi ko sa'yo dati? Na malulungkot si nanay kapag nakita niya tayong nalulungkot. Tama! Kaya dapat, kahit nahihirapan na tayo, dapat lagi lang tayong nakangiti. Para kahit nasan pa si nanay ngayon, maging masaya pa rin siya. Ay, ang lungkot naman itong pinag-uusapan natin. Tara na nga at umalis na tayo ng bahay. At baka malate pa tayo sa mga klase natin. Kukunin ko muna yung pamasahe natin kay Tita Melinda. Sige kuya, sasama na rin ako. Oh, saan kayo pupunta? Papasok na po kami sa school, Tita Melinda. Hihingi na rin po sana ako ng pangpamasahe namin. Pamasahe? Ubus na nga yung perang iniwan ng tatay niyo sa akin eh, tapos hihingi pa kayo ng pamasahe ngayon? Pero di po ba, may nakukuha naman kayong pera mula dun sa pinagtatrabahuhan ko na kaibigan nyo? Ang kapal din naman ng mukha mo, William, no? Ano ba sa tingin mo ang ginagawa ko dun sa pera na yon? Ginagastos ko para sa sarili ko? Para sa impormasyon mong bata ka, ang daming gastusin dito sa bahay na to. At dun halos napupunta ang kakarampot na perang pinagyayabang mo sa akin. Pero Tita Melinda,
Kailangan na pong pumasok ng kapatid ko sa school. May exam po siya ngayon. O di pumasok kayo. Pero wala kayong makukuha ni Singkong duling mula sa akin. Kaya kung gusto nyo talagang pumasok, lakarin nyo ang halos 5 kilometro na daan papunta doon sa school nyo. Tapos ang usapan. Ay nako, kayo talagang mga bata kayo kahit kailan ay sinisira nyo ang umaga ko. Makalabas na nga muna ng bahay na to nang makahinga naman ako ng maginhawa. Kuya, gusto kong pumasok sa school. May test kasi kami ngayon eh. Kaya hindi ako pwedeng hindi papasok. Ay, pasensya na, Nina. Mukhang hindi talaga muna tayo makakapasok ngayon sa school. Naubos na rin kasi yung ipong ko na barya kaya wala talaga tayo magagamit na pera na pamasahe. Ibig sabihin ba, hihinto na rin tayo sa pag-aaral? Siyempre, papasok pa rin tayo. Hindi nga lang muna ngayon. Huwag ka mag-alala. Kasi nung narinig ko si Tita Melinda nakausap si tatay nung isang araw, sabi niya na sa susunod na linggo ay baka makauwi na rin si tatay. At kapag nandito na si tatay, sasabihin natin sa kanya lahat ng pananakit na ginagawa sa atin ni Tita Melinda. Sigurado ko na papaalisin ka agad siya ni tatay, kaya konting tiis na lang muna ha. Magiging masaya din ulit tayo kagaya ng dati. Papadudod, sobrang sama po talaga ng loob ko ng mga oras na yon. Hindi na rin kasi kami talaga pinapasok pa ni Tita Melinda sa eskwelahan ng kapatid ko kahit noong sumunod pang mga araw. Palagi niyang sinasabi na wala na siyang pera, pero madalas naman siyang pumunta sa mga pasugalan na malapit sa bahay namin. Umaalis siya ng umaga at paggabi na kung umuwi ng bahay. Ang nakakainis pa po, Papadudot, ay pinaglalako niya rin ang kapatid ko ng mga kakanin na binebenta rin ng kaibigan niya. Wala na raw kasi siyang panggastos para sa aming magkapatid kaya kailangan na naming tumulong na kumita ng pera kung ayaw naming pare-pareho kaming magutom. Wala naman akong magawa, Papadudot, dahil may isang beses na hindi talaga kami kumain ng kapatid ko dahil walang pagkain sa ref namin o sa lamesa. Ang sabi ni Tita Melinda kung ayaw daw naming maulit na hindi kumain ng hapunan ay matuto raw kaming makinig at sumunod sa kanya. Yun ang naging madalas na parusa niya sa amin, Papadudot. Kung hindi pananakit na pisikal, ay gugutumin niya naman kami ng kapatid ko. Wala kayong ilalako na pagkain ngayon dahil may lalakarin daw yung kaibigan ko. Kaya pagkatapos niyong mag-almusal, maglaba na kayo at linisin niyo tong buong bahay. Ako na lang po maglalaba at maglilinis ng bahay. Hindi! Ikaw ang magplansya, William, dahil baka masira na naman ang tatanga-tanga mong kapatid ang damit ko kapag siya ang gumawa nun. Kaya ko naman po gawin ang lahat ng yun. Pagpapahingahin ko na lang po ang kapatid ko. Bahala ka na nga! Basta ayusin mo lahat ng gagawin mo dito sa bahay. Kung hindi, malilintikan ka sa akin. Oh, wala ba kayong pasok sa school ngayon? Si tatay! Tay! Sobrang na-miss ko po kayo. Namiss ko rin kayo. Lalo na tong mga yakap mo sa akin, Nina. Edgar, kala ko sa makalawa ka pa makakauwi. Yung isang kasama ko kasi sa trabaho ayaw pang mag-day off. Kaya ako na muna ang kumuha ng araw na dapat pahinga niya. Oh, William, nagpakabait ba kayo sa Tita Melinda nyo? Opo, palagi po kaming sumusunod sa lahat ng inuutos niya. Kahit nga po yung pagpapahinto niya sa amin na pumasok sa school, sinunod namin eh. Ha? Anong ibig mo sabihin? Tay, hindi na po kami pinapapasok ni Tita Melinda sa school. Ayaw po kasi kaming bigyan ni Tita Melinda ng pamasahe papuntang school. Hoy William, huwag kang nag-iimbento ng kwento dyan ha. Totoo naman po eh. Ilang araw niyo na po kaming hindi pinapapasok ng kapatid ko. Tapos pinagtatrabaho niyo pa po kami. Napakasinungaling mong bata ka. Ako nga ang hirap na hirap sa pakikisama at pag-aalaga sa inyong dalawa. Tapos ako pa ang minamasama nyo? Teka nga, sandali lang. Melinda, ano ba talagang dahilan at hindi pumapasok ang mga bata sa eskwelahan ngayon? Lunes na Lunes ah. Paano yung mga anak mo? Nahuli ko naglalakwatsa nung isang beses na sinundan ko sila.
Sa halip na nasa loob sila ng school nila, nasa isang kainan sila sa plaza at nakatambay. Magkasama pa silang dalawa. Hindi po totoo yan. O ano? Ako pa ang gagawin mong sinungaling ngayon? Hindi naman po kasi talaga totoo ang sinasabi niyo eh. Oo nga po. Ilang araw niyo na po kaming hindi pinapapasok sa school kasi ang sabi niyo wala na po kayong pera. Ayan! Kita mo na yung mga anak mo, Edgar! Kung makipag-usap sa akin, napakabastos! Sa ilang linggo na wala ka dito sa bahay, ganyan silang dalawa sa akin! Palagi nila akong binabastos at pinagtatasan ng boses! Tapos ako pa ang lalabas sa masama sa pagdidisiplina na ginagawa ko sa kanila! Tita Melinda, gusto ko lang naman po malaman ni tatay yung totoong nangyayari dito sa bahay kasi… William, tama na yan. Sumusobra ka na sa pagsagot mo sa Tita Melinda mo. Hindi kita pinalaking bastos, kaya ayusin mo yung pananalita mo. Pero tay, sinasabi ko lang naman po ang totoo. Sabi nang tumahimik ka na eh. Kung hindi, malilintikan ka sa akin. Edgar, wala naman akong problema kung ayaw sa akin ng mga anak mo. Pero sana naman wag nila akong binabastos ng ganyan. Gusto ko lang naman silang lumaki ng maayos eh, kaya medyo dinidisiplina ko sila. Minamasama pa pala nilang dalawa. Pasensya ka na, Melinda. Huwag kang mag-alala. Kakausapin ko sila mamaya at pagagalitan. Lalo na yung panganay ko na si William. Papadudot, inis na inis ako sa pag-iyak ni Tita Melinda ng mga oras na yon sa pag-iimbento niya ng kwento. Lahat ng mga sinasabi niya ay puro kasinungalingan lamang, pero siya pa rin ang kinampihan ni tatay nang nagsumbong ako. Ni hindi niya pinakinggan pa ang sinabi namin ng kapatid ko. Hanggang sa kinausap niya ako ng sarili na ng gabi ding yon. Sinabi ko sa kanya ang lahat ng nangyari sa bahay, pero parang hindi naman niya pinaniwalaan ang mga narinig niya mula sa akin. Sinabihan niya pa kasi ako na dapat daw ay hindi ko sinasagot sa ganong paraan si Tita Melinda dahil hindi niya raw kami pinalaki ng kapatid ko para maging bastos na mga bata. Ang hindi ko maintindihan, Papa Dudut, ay kung bakit napakadali para sa kanya na paniwalaan ang mga kasinungalingan ni Tita Melinda kahit kaming mga anak niya ang nagsasabi ng totoo. Sinabi ko rin sa kanya na madalas kaming saktan ni Tita Melinda pero ang sabi ni tatay isang paraan lang daw yon ng pagdidisiplina sa amin. Si Tita Melinda daw ang bagong nanay namin kaya dapat daw ay alam namin kung paano makinig at sumunod sa kanya para hindi niya kami napapagalitan o nasasaktan. Marami pa akong gustong sabihin at isumbong kay tatay na mga oras na yon, Papa Dudut, pero hindi ko na rin tinuloy pa dahil pakiramdam ko ay masasama lamang ang loob ko kapag nakita ko na hindi naman niya ako pinakinggan o pinaniwalaan. Ang pinakamabigat kasi para sa loob ko ay yung makita na ang taong dapat ay nagtatanggol sa aming magkapatid ay hinahayaan lang kami nasaktan ng ibang tao. Naiiyak tuloy ako noon sa naisip ko na siguro kung hindi maagang kinuha sa amin si nanay, hindi namin mararanasan ng kapatid ko ang lahat ng paghihirap na yon at mananatili kami sa simple pero masayang pamilya. Papadudod sa 2 araw na nasa bahay si tatay ay naging maayos muli ang pakikitungo ni Tita Melinda sa aming magkapatid. Siya na ulit ang nagluluto ng mga pagkain at naglalaba ng mga damit namin. Pati ang paglilinis ng bahay ay siya pa rin ang gumagawa. Hindi rin muna nila kami pinapasok sa eskwelahan dahil kakausapin daw muna ni Tita Melinda ang teacher namin kapag umalis na si tatay papunta sa trabaho niya. Naniwala po kasi talaga si tatay sa mga sinabi ni Tita Melinda na hindi kami pumapasok na magkapatid at nagbubulakbol daw kaming dalawa. Palagi ring sinasabi ni Tita Melinda na sa mga araw na wala si tatay sa bahay noon, si Tita Melinda raw ang palaging gumagawa ng lahat ng mga gawaing bahay at wala raw kaming ibang ginawa kung hindi ang kumain at manood ng TV. Isang beses ay pinagtanggol ko ang kapatid ko at sinabi kay tatay na kaming dalawa talaga noon ang naglalaba at nagpaplansya ng mga damit. Sinabi ko rin na
nasaktan pa nga ni Tita Melinda si Nina dahil nasira nito nang hindi sinasadya ang damit ni Tita Melinda. Kaya lang nagsisi ako noon, Papa Dudut, dahil sinabihan ako ni tatay na itigil ko na raw ang paggawa ng kwento at paninira kay Tita Melinda. Dahil hindi na raw niya hahayaan na maging sakit pa kami sa ulo nito. Matuto na lang daw kaming magkapatid na makisama kay Tita Melinda dahil siya na raw ang magiging nanay namin sa ayaw man o sa gusto raw namin. Oh, aalis na ulit ako para magtrabaho ha. Magpapakabait kayo dito sa bahay at wag nang maging pasaway sa Tita Melinda nyo. Naku, kahit hindi mo naman ibilin yan sa kanila, kayang-kaya ko naman silang disiplinahin. Tay, kailan po kayo ulit uuwi? Pagkatapos lang siguro ng 1 linggo, nandito na ulit ako sa bahay. Tay, sana po wag na kayong magtrabaho ulit sa malayo. Sige Nina, pagkatapos nito, hindi na ako kukuha ng kontrata na malayo dito sa lugar natin para hindi na ako nalalayo ng matagal sa inyo. Basta magpapakabait kayo dito ha? Opo, Tay. William, ikaw ang panganay, kaya ikaw ang dapat na unang dumisiplina sa kapatid mo. Hindi yung ikaw pa ang dinidisiplina ng Tita Melinda mo. Opo, ako na pong bahala sa kapatid ko. Huwag kang mag-alala, Edgar. Mahaba ang pasensya ko sa mga bata na yan. Kilala mo naman ako, di ba? Basta mahal mo, mahal ko na rin. Salamat ha, lalo na sa pagpapasensya mo dito sa mga anak ko. Ano ka ba? Wala yun. Parang mga anak ko na rin naman ang mga batang to. Basta matapos ko lang talaga ang kontrata na to, babawi ako sa inyo ng mga anak ko. Nako, gawin mo na lang yan kapag nakabalik ka na. Sige na, umalis ka na at baka matagalan ka pa sa biyahe dahil sa traffic. O siya, sige. Bye Melinda. Bye mga anak. Ingat po kayo, Tay. Bye-bye po. Bye Edgar, ingat ka. I love you. I love you too. Hay, ngayong wala na ang tatay nyo, magkakaalaman na tayo sa bahay na to. Bakit kayo nagsumbong kay Edgar? Dahil gusto naming malaman niyang lahat ng pananakit na ginagawa ninyo sa amin. Kuya William! Ano, William? Bakit hindi ka na nakapagsalita? Sampalang palang makakapagpatahimik dyan sa bunganga mo eh. Tama na po, huwag niyo po saktan si Kuya William! Ikaw, Nina, nung isang araw pa ako naririndi sa boses mo, ha? Aray! Tita, yung buhok ko po! Huwag niyo po ako sabunutan! Nung isang araw pakating-kat itong kamay ko na ihampas tong tinago kong stick sa'yo. Para magtanda kang bata ka, etong sa'yo! Aray! Napakamaldita mong bruha ka? Ang bata-bata mo pang dal-dal-dal-dal na niyang dila mo? Aray, tita! Tama na po! Sorry na po! Sorry na! O ngayon, nagsasorry ka sa akin? Ha? Aray ko po, tita! Masakit po, tita! Tita, please! Ako na lang po ang saktan niyo! Huwag na ang kapatid ko! O sige, pagbibigyan kita, William. Eto! Kuya! Gusto mo to, di ba? Eto pa, oh! Aray ko po! Ayan! Pabibo ka eh! Akala mo kung sino kang matapang? Kaya eto pa sa'yo. Aray ko po! Mga leche kayong magkapatid kayo? Bakit hindi pa kayo mawala-wala sa pamamahay na to? Ito ang tandaan nyo, ha? Walang kakain sino man sa inyong dalawa sa buong araw. Kung sino man ang mahuli ko, mababalian talaga sa akin ang buto! Papa Dudut, halos hindi po ako makatayo o makakilos dahil sa ilang beses na malakas na paghataw ni Tita Melinda sa akin ng stick na kawayan na hawak niya. Tumama yon sa iba't ibang parte ng katawan ko at pati na rin sa mukha ko. Huminto lang si Tita Melinda sa pananakit na ginagawa niya sa akin nang mapagod na siya. Inihagis niya ang stick na hawak niya sa kung saan at kumuha ng kadena at padlock. Nilak niya muna ang mga cabinet kung saan nakalagay ang pagkain na uwi ni tatay bago siya lumabas ng bahay.
Narinig namin na pinulupot niya ang kadena sa pintuan at sinabi niyang walang makalalabas sa amin ng bahay dahil ipapadlock niya kami sa loob. Nang makaalis na nga si Tita Melinda ay sinubukan naming buksan ang pinto. Doon namin nalaman na sarado nga ito. Kaya wala na kaming ibang nagawa kung hindi ang magkayakap na lang na umiiyak. Hindi ko na rin talaga napigilan ang sarili ko na maiyak noon, Papa Dudut. Hindi lang dahil sa mga latay ng sugat na nasa katawan ko kung hindi dahil naaawa ko sa kapatid ko. Napakabata pa niya para sapitin ang ganong kalupit na pangyayari mula sa taong hindi naman namin kaano-ano. Kaya nga mas okay talaga para sa akin na ako na lang ang sumalo lahat ng sigaw, mura at pananakit na pisikal ni Tita Melinda kaysa sa nakababata kong kapatid. Mas gusto ko yung saluhin kasi ako ang panganay at mas matanda sa aming dalawa. At gusto kong tuparin ang pangako ko kay nanay na gagawin ko ang lahat para maprotektahan lang ang kapatid ko. Kuya William, nagugutom na ako. Ang sakit na ng tiyan ko. Sandali na lang to. Masisira ako na rin tong lock ng cabinet. Nakita ko na dito nilagay ni Tita Melinda ang ibang tinapay na nasa lamesa kaninang umaga eh. Pero paano kung biglang dumating si Tita Melinda? Magagalit siya kapag nakita niyang sinisira mo yung cabinet niya. Wala akong pakialam. Gamit to ni nanay kaya ang ibig sabihin ay gamit natin to at hindi sa kanya. Eh pero baka paluin na naman niya tayo. Ayoko na ulit mapalo niya, kuya. Hindi mangyayari yun dahil akong sasalo ng lahat ng mga palo niya. Ayan, sa wakas, bukas na to. Sabi na eh, ang daming pagkain dito eh. Kuya, pahingi na ako ng pagkain. Ang sakit na talaga ng tiyan ko sa gutom eh. Ito ang tinapay oh, Nina. Kainin mo na to. Salamat, Kuya William ah. Ay, gutom na talaga ako. Kuya, kumain ka na rin itong tinapay. Sige lang, hindi pa naman ako masyadong gutom eh. Oh, daan-daan lang sa pagnguya. May ibang tinapay pa rito. Hindi ba talaga tayo alis dito, Kuya William? Ayoko na kasi dito sa bahay, lalo na kay Tita Melinda. Makakaalis din tayo. Hahanap ako ng ibang paraan. Pero, hindi na ba talaga tayo mahal ni tatay? Kasi hindi siya naniniwala sa mga sinasabi natin eh. Totoo naman kasi na sinasaktan tayo ni Tita Melinda eh. Pero hindi siya naniniwala sa atin. Mahal tayo ni tatay. Siguro kasi hindi niya naman nakikita ang totoong ugali ni Tita Melinda kaya nahihirapan siyang paniwalaan ang sinasabi natin. Basta ubusin mo na yung tinapay para makapagpahinga na rin tayo sa kwarto pagkatapos. Ay, tinamaan na lintik talaga tong mga batang to! Anong ginawa niyo sa cabinet ko? Tita Melinda, gutom na po kasi ang kapatid ko kaya kumuha po ako ng tinapay dito. Eh bakit niyo sinira ang cabinet ko? Mga lintik kayo? Cabinet naman po ni nanay yan ah. Hindi naman po yan sa inyo. Talagang sinusubukan niyo ako, no? Tingnan natin kung hindi kayo magtanda sa bakal ng sinturon na hawak ko. Tita! Tita, huwag niyo pong sasaktan ang kapatid ko! Aray! Ang braso ko! Tumabi ka dyan, William, at ibigay mo sa akin yung buwisit na kapatid mo na maturuan ko na leksyon yan! Ako na lang po, saktan niyo! Huwag niyo na po siyang Pareho kayo masasaktan sa akin na magtanda kayo! Nina! Lumapit ka dito sa akin! Huwag ka lalapit kay Tita Melinda! Diyan ka lang sa likod ko! Aray! Matigas talaga yung ulo mo, William, ha? Sige! Tingnan natin kung hanggang saan mo kayang ipagtanggol yung bruhang batang yan! Nina! Tumakbo ka na palakas! Bilisan mo! Takbo na!
mong bumitaw, ha? Napakatigas talaga ng ulo mo! Palalambutin natin yan ng bakal ng sinturon na hawak ko! Etong bagay sa'yo! Magtatanda ka na talaga ditong bata ka! Hindi mo makakalimutan tong araw na to! Aray! Tama na po! Papadudot, hindi na po naging malinaw sa akin ang lahat mula nang makita kong nakatakbo palabas ng bahay namin ang nakababata kong kapatid. Nang subukan kasing habulin ni Tita Melinda si Nina ay niyakap ko siya sa mga binti niya upang pigilan siya. Kaya ako na lamang ang pinagbuntunan ng matinding galit niya na hindi ko alam kung saan ba nagmumula. Ilang ulit niya akong hinampas ng bakal na hawak niyang makapal na sinturon. Tumama yon sa iba't ibang parte ng katawan ko at nang malakas yung tumama sa ulo ko ay doon nagsimulang umikot at manlabo ang paningin ko. Narinig ko pa ang sigaw ni Tita Melinda noon pero hindi ko na halos maramdaman ang ginagawa niyang pananakit sa akin. Hanggang sa magising na nga lang ako, Papadudot, na nasa loob na ako ng isang maliit na kwarto. Sobrang sakit ng lahat ng parte ng katawan ko na halos hindi ko na maikilos pa. Ramdam ko rin ang pamamaga ng mga labi ko na hirap kong ibuka. Pati na ang isang mata ko. At nang tuluyan ko nang maimulat ang aking mga mata ay kaagad kong nakita ang kapatid ko at si tatay na umiiyak. Niyakap nila ako ng mahigpit habang si tatay ay paulit-ulit na humihingi ng tawad sa akin. Nalaman ko noon, Papadudot, na nagawang humingi ng tulong ni Nina sa kapitbahay namin. Kaagad silang tumawag ng mga barangay tanod upang pumunta sa bahay namin at naabutan nga raw ako nilang duguan at wala ng malay. Akala pa raw ng mga bumuhat sa akin ay wala na akong buhay kaya nagmadali silang sinakay ako sa sasakyan at dinala sa ospital. Tinawagan din daw nila si tatay at kaagad itong umalis mula sa kanyang trabaho para puntahan kami. May 2 araw din daw na wala akong malay sa ospital, Papadudot. At sa 2 araw na yon ay nagtago po si Tita Melinda. Sobra naman ang pagsisisi ni tatay dahil sa nakita niyang kalagayan naming magkapatid, lalo na ako, Papadudot. Bugbog na bugbog po kasi ang buong katawan ko, pati na ang aking mukha. Mabuti na lang at wala raw akong naging internal bleeding o seryosong komplikasyon. Ang sabi ni tatay, dapat daw ay naniwala siya sa aming mga anak niya. Dapat nung una pa lang ay pinalayas na niya si Tita Melinda sa bahay dahil noon din ay nalaman naming, Papadudot, na may naging kaso na rin pala si Tita Melinda ng pambubugbog sa mga anak ng dati nitong kinakasama na isa ring byudo. Nakalaya lang daw ito kaagad noon dahil nakapagbayad ng piyansa at nakipag-areglo sa kanya ang dati nitong kinakasama. Pero, Papadudot, pagkatapos ng halos 3 buwan mula nang mangyari ang pananakit niya sa amin ay nahuli rin siya ng mga pulis. At sa pagkakataong iyon ay sisiguraduhin daw ni tatay na hindi na ito makakalaya pa dahil gagawin daw niya lahat para mabigyan ng hustisya ang ginawang pagmamaltrato sa amin ni Tita Melinda. Ngayon po, Papadudot, ay may 10 taon na ang nakakalipas mula nang sapitin naming magkapatid ang mapait na karanasan na ito sa kamay ni Tita Melinda. Nahirapan kami noon pero nagawa naming muling maging masaya ang bawat umaga sa aming buhay. Lalo na at tinupad ni tatay ang pangako niya na hindi na siya muli pang lalayo sa aming magkakapatid. Nagtrabaho na lamang siyang malapit sa bahay at hindi na rin siya nag-asawa pa. At ngayon po ay graduating na ako sa college at umaasa ako na magsisimula ng mas maging maayos at maginhawa ang buhay namin kapag nakatulong na ako kay tatay sa pagpapaaral sa kapatid ko. Dahil yun naman talaga ang gusto kong mangyari. Ang manatili kaming buo at palaging masaya na magkakasama. Papadudot, salamat po sa pagpili at pagbasa nitong sulat ko mula sa daang-daang libo na nagpapadala ng sulat sa inyo sa araw-araw at sana nakapag-iwan din ng aral sa ating mga kabarangay ngayon ang kwento ng buhay ko na anumang pagsubok na dumating sa atin ay kailangan nating magpakatatag
para sa mga taong mahalaga sa buhay natin. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, William. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Minsan, ang pagmamahal ay nawawala sa lugar lalo na pag pinipilit nating itama ang pagkakamali. At kahit na anong gawin natin ay magkakaroon pa rin ito ng komplikasyon sa dulo. Ikaw kabarangay, naipit ka na ba sa isang komplikadong sitwasyon? Dear Papa Dudut, magandang araw sa inyo at sa mga kabarangay natin na nakatutok sa Barangay Love Stories. Isa ako sa mga libu-libo ninyong tagapakinig at panatiko ng inyong programa sa radyo. At napasulat ako upang humingi ng payo sa mga kabarangay natin ang sitwasyon ko sa aking kapatid na si Edric. Hindi niya tunay na pangalan. Pero bago ang lahat ay magpapakilala muna ako. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Rima, 32 years old, isang photographer at taga Manila. Magkasama kami sa bahay ng nakababata kong kapatid na si Edric. Nagtatrabaho sa abroad ang mga magulang namin at kahit gustuhin ko nang bumukod ng tirahan ay hindi ko magawa dahil nakiusap sila na bantayan namin ng kapatid ko ang bahay namin dito nga sa Manila. Hindi naman kami mahirap pero malayo rin sa pagiging mayaman. Siguro ay may kaya lamang dahil parehong masipag magtrabaho ang parents namin. Pero katulad ng ibang pamilya ay hindi rin perpekto ang sa amin, Papa Dudut. At ang pinakamalaking isyo ko ay ang pagiging sutil at pasaway ng nag-iisa kong kapatid, Papa Dudut. Kainis naman tong engot kong kakampi. Ay, takte! Bakit nawala ng connection? Ano nangyari? Nakuha mo pa magtanong? Di ba ba halata? Pinatay ko yung wifi. Anak ng tokneneng naman, Ate Rima. Bakit mo ginawa yun? Kita mo naglalaro ako. Oo nga, nakikita ko. Pero naiirita ako sa'yo eh. Wala ka nang ginawa maghapon magdamag kundi maglaro. Pati ba naman paglalaro ko, issue sa'yo? Dami mo namang issue sa akin. Madami naman talaga kasi kasalanan mo rin naman. Ano na namang ginawa ko? This oras na ng gabi, di ba? Tapos napakaingay mo pa. Kahit dun sa kwarto ko, dinig na dinig yung pagsasalita mo ng kung ano-ano. Malamang nagagalit ako sa kakampi ko. Masyadong aanga-anga. Pero ngayon, sa'yo na ako nagagalit kasi masyado kang epal. At ako pa talaga ang epal? Sino pa nga ba? Alangan naman ako, ikaw ang nagpatay ng wifi kahit na naglalaro ako. Kung di ba naman epal tawag dun? Sige nga. Wag na wag mo ako matawag-tawag na epal, Edric ha? Ako pa rin ang ate sa ating dalawa. Hindi ko naman nakakalimutan yun. Pero para yatang masyado mo nang ginagamit ang pagiging ate mo sa ating dalawa. Bakit? Masama ba yon? Hindi, pero nakakainis na kasi. Lagi na lang, porke ate kita, ikaw na ang dapat masunod. Sino ba ang dapat masunod? Ako naman ang mas matanda sa ating dalawa. Yun na nga eh. Saka wag mong questionin ang pagiging ate ko kasi di naman ako pala utos sa'yo. Saka kung makapagsalita ka dyan, akala mo kung sino kang pinagbabawalan na gawin ang gusto mo ah. Ang hinihingi ko lang naman konting konsiderasyon, lalo na't gusto ko sana magpahinga. Pero di ko magawa kasi napakaingay mo. Bakit di ka na lang mag-earphone kung naiingayan ka pala sa akin? Bakit di mo na lang kaya i-zipper yung bunganga mo para di na maingay? Para namang pwede kong gawin yun. Pwede namang itikom mo eh, pero pinipili mo lang na hindi gawin. Ay nako,
Parehong-pareho talaga kayo ni Lola na masyadong istrikta. Kung makaasta ka kasi parang di rin ako nakatira sa pamamahay na to. Hoy ate, ipapaalala ko lang sa'yo na hindi mo lang to bahay. Kina mama at papa to at anak din naman nila ako kaya may karapatan ako rito. Hoy Karen, saka sinabi ko ba na wala kang karapatan sa bahay natin? Pati si Lola na nananahimik na sa hukay at dinamay mo pa. Gusto mo bang bumangon yun doon tapos dalawin ka rito at kaltukan dahil sa mga katwiran mong baluktot? Huwag ka naman magsalita ng ganyan. Alam mo namang kinikilabutan ako eh. Kahit lola natin yun, kadiri pa rin. At nakakatakot na babangon siya sa hukay tapos dadalawin tayo rito. Anong tayo? Ikaw lang? Bakit ako lang? Kasi ikaw lang naman yung pasaway sa atin. Grabe ka naman. Ikaw ang mas grabe. Kung umasta ka, kala mo teenager ka pa rin 26 years old ka na. Nako. Kung pagsasabihan mo na naman ako tungkol sa paglalaro ko ng mobile games, alam ko naman yun. Paulit-ulit ka na lang sa mga sinasabi mo. Daig mo pa yung sirang plaka. Paano ako di magiging sirang plaka napakapasaway mo? Tapos hindi ka pa makaintindi. Talaga masisiraan na ako ng ulo sa'yo, malapit na. Oo na, sige na. Kasalanan ko na. Palagi naman eh. Mabuti pa matulog ka na. Ayoko pa. Kung ayaw mo matulog, edi magpatulog ka. Papa Dudut, wala naman kaming kasambahay para magbuhay hari ang kapatid ko at iasa sa akin ang mga gawaing bahay. Mabuti sana kung hindi ako nagtatrabaho, malamang ay pagod na ako pag uwi ko pa lamang. Kaya nga hindi ko mapigilang mapikon at magalit sa madalas niyang ikatuwiran na palibasa'y lalaki siya at wala namang kaalam-alam sa paglilinis ng bahay. Tapos babae ako, kaya dapat ako ang gumawa ng mga yon. Dahil mas madalas na malayo ang mga magulang namin ay lumaki kami ng kapatid ko sa pangangalaga ng aming lola na siyang nanay ni mama. Pero noong 2021 ay namatay na ito dahil sa katandaan at komplikasyon ng ilang sakit. Lungkot na lungkot ako noon pero alam ko na hindi na mahihirapan ang lola namin saan man siya naroroon ngayon. Kaya lang ay naging mas mahirap sa akin na pasunurin at sawayin si Edric dahil pakiramdam niya ay pwede na niyang gawin ang lahat ng gusto niya dahil wala na si Lola na madalas ay sumasaway sa kanya noon. Spoiled din kasi ang kapatid kong yun na palaging kinakampihan ni na mama at papa. At kahit na sa edad niyang 26 years old ay parang bata pa rin siyang umasta. Isang araw ay merong sinabi sa akin si Edric dahilan para magulat ako ng husto. Papa Dudut. Bukas yan. Ate Rima, busy ka ba? Medyo. Marami kong ini-edit. Mamaya na yan. Usap muna tayo. Tungkol saan ba yon? Basta. Anong basta? Di ba pwedeng sabihin mo na ngayon? Pwede naman pero papasok muna ako sa kwarto mo, pwede? Pwede, pero hanggang dyan ka lang sa may pinto. Grabe ka talaga sa akin. O sige, dyan ka na lang sa likod ng pinto. Sa likod ng pinto? Eh di sa labas na yun. Ano ba kasing sasabihin mo? Sabihin mo na kaysa nagpapaligoy-ligoy ka pa dyan. Sinasayang mo lang oras mo, kita mong dami ko pang trabaho. Ate naman eh. Ano nga yon? Ano kasi? Huwag kang magagalit ha. Depende kung ano na naman yung ginawa mo. Sobra ka naman. Parang lumalabas eh. Wala na akong ginawang matino. Kung may matino ka mang ginawa, mabibilang lang sa mga daliri ko sa kamay. Pero kung kalokohan, kasutilan at pagiging pasaway, lagpas na sa lahat ng mga daliri ko sa kamay at paa. Kaya sabihin mo na kung ano yung gusto mong sabihin. Sige, pero... Ay, bahala na nga. Pero gusto ko lang sabihin na magiging tita ka na. Ha? Sorry, pero parang nabingi yata ako. Ano uli yung sinabi mo? Sabi ko, magiging tita ka na. Paano nangyari yon? Kasi magkakaanak na ako. Ha? Uulitin ko na naman ba yung sinabi ko? Hindi. Pero seryoso ba yan? Magkakaanak ka na? Oo. Pero wala ka namang girlfriend ah. Akala mo lang wala, pero meron. At hindi mo man lang pinakilala sa amin nila mama at papa.
Bago pa lang naman kami. Gaano ka bago? 1 buwan. Tapos nabuntis mo na agad? Siyempre, magaling tong kapatid mo. Binida mo pa talaga yan sigurado ka na ba dyan sa pinasok mo? Hindi naman sa pag-aano, no? Pero hindi biro-biro ang pagkakaroon ng anak. Alam ko naman yun. Tsaka feeling ko ready na naman ako para magkaanak. Ang tanda ko na kaya. Ayoko namang dumating yung punto na uugod-ugod na ako tapos tsaka pa lang ako magkakaanak. Kaya ikaw ate, mag-anak ka na rin. Sige ka. At bakit naman napunta sa akin ang usapan? Concerned lang naman ako sa matres mo kasi di ba? Ganun yung mga babae. Habang tumatanda nahihirapan na magkaanak. Salamat sa concern mo sa matres ko pero ayos lang naman ako. Hindi ko pa gusto magkaanak kasi alam ko wala pa akong may papakain sa magiging baby ko. Grabe ka naman. May trabaho ka naman ah. Oo nga, pero di pa sapat ipon ko. Siyempre tutulungan ka ng magiging asawa mo nun. Pwede ba? Wag na nga natin pag-usapan ng tungkol sa akin. Yung tungkol sa'yo ang pag-usapan natin dito kasi nakakaloka lang na wala kang ang trabaho tapos nakuha mo pang mag-anak? Alam ko nasa tamang edad ka na pero sana alam mo yung responsibilidad na pinasok mo para sa magiging anak nyo. Siyempre, alam ko naman yun. Tsaka nandyan naman sina mama at papa Pwede akong humingi ng tulong sa kanila pag di namin kinaya. Ay wow! Sa lagay sagutin pa pala nila mama at papa ang magiging anak nyo? Bakit hindi? Apo naman nila yung magiging anak ko. Buti sana kung hindi. Papa Dudut, alam ko naman na nasa tamang edad na ang kapatid ko para sa ganong bagay. Pero para sa akin ay wala pa siyang kakayahang magtaguyod ng pamilya. Kaya hindi ninyo ako masisisi kung nainis ako ng bahagya sa ibinalita niya sa akin. Sa huli nalaman na rin ng parents namin ang nangyari at gano'n na lamang ang gulat ko dahil hindi man lang siya nasermonan ni na mama at papa. In fact, natuwa pa sila at excited dahil magkakaapo na raw sila. Sa kabilang banda ay napaisip ako kung ako lang ba talaga ang kontrabida sa pamilya namin dahil hindi ko kayang suportahan ang kaligayahan ng kapatid ko. Pero naisip ko rin naman na hindi ko siya hinahadlangan. Para saan hindi ba? Ang akin lang ay gusto ko siyang mag-mature at mas maging responsable. Lalo na at magkakaanak na siya. Dapat ay matuto na siyang tumayo sa sarili niyang mga paa at hindi na palaging palaasa, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, simula pagkabata ay si Edric na ang paborito ng mga magulang namin. Sinasabi lang nila na pareho nila kaming paborito dahil mga anak nila kami pero ramdam na ramdam ko na mas higit ang pagmamahal nila sa kapatid ko. Nung una ay kinakalungkot ko yon pero sa huli ginawa ko na lamang inspirasyon ang bagay na yon para tumayo sa sarili kong mga paa. Buti na lamang sa aming dalawa ni Edric ay ako ang paborito ng lola namin. Sa pagpapatuloy ng sulat ko ay hindi nga nagtagal ay pinakilala sa amin ni Edric ang babaeng nabuntis niya. Masasabi ko naman na mabait ito kaya naman pumabor sa kanila ang mga magulang namin. At kahit na nasa malayo ay binigay nila sa kapatid ko at sa girlfriend niya ang basbas nila upang maikasal. Oo, ikinasal sila sa huwes at sa pag-uwi na lang daw ng mga magulang namin gaganapin ang kasal sa simbahan. Sa bahay namin tumira si Edric at ang asawa niya sa loob ng 6 na buwan ay pinakisamahan ko sila ng maayos, Papa Dudut. Ay, takte naman! Bopols, wagas! Imbis na pa ganito, pa ganon. Edric, kailan mo planong hugasan yung mga pinggan dun sa lababo? Mamaya na! Kanina ka pa mamaya ng mamaya Ikaw nga, kanina ka pa utos ng utos dyan. Aba, bakit naman nagagalit ka dyan? Kasi masyado kang utosera. Sabi-sabi ka pa nun na di ka pala utos, pero pati paghuhugas ng pinggan sa akin mo pa inaasa. Kita mong busy ako
Naglalaro ako, di ba? Ay, takte! Wala na. Talo na kami nag-dial sa'yo. At bakit ako sinisisi mo? Sino pa ba sisisihin ko? Yung asawa ko wala naman dito kasi nasa trabaho. Buti pa yung asawa mo kahit buntis ang sipag-sipag magtrabaho. Tapos ikaw na naturingang lalaki nga pero nandito lang sa bahay at naglalaro lang ng mobile games. Paghuhugas na nga lang ng pinggan gagawin mo at paminsan-minsan pagwawalis pero hindi mo pa rin ginagawa. Maawa ka naman sa akin. Galing pa akong trabaho at pagod na pagod ako pero sa lagay mukhang ako pa yata maghuhugas sa mga pinagkainan mo dun sa lababo. Nanggigitata na yun saka naninigas na yung tirang kanin. Di mo man lang binabaran ng tubig. Dami mo namang ebas eh. Kung ayaw mong hugasan, edi wag. Huwag ka na magsalita dyan. Kairita lang at karindi sa tenga. Dinamay mo pa yung asawa ko. Kinumpara mo pa ako sa kanya di nga yung nagrereklamo. Siya naman may sabi na sayang daw kung magre-resign siya sa trabaho. Lalo't pinaghirapan niya yung posisyon niya ngayon. Kaya pinagbigyan ko. Ikaw, anong plano mo sa buhay? Hihilata ka na lang dito sa bahay at maglalaro ng mobile games hanggang mga anak-asawa mo? Bakit ka ba kasi nakikialam sa amin? Hindi naman sa nakikialam ako. Pero curious lang ako at concerned para sa pamilya nyo. Alam ko naman na wala na akong pake rito. Pero hindi ko lang mapigilan pagsabihan ka lalo na nakatira tayo sa iisang bubong. Para sa akin responsibilidad ko yon kasi ate mo pa rin ako. May katapusan din pagiging ate mo sa akin lalo na may asawa na ako. Wow ha? Tingin mo ba gusto ko na pinagsasabihan ka pa rin? Siyempre ayoko na kasi nakakasawa na rin. Lalo na parang wala ka namang naiintindihan sa mga sinasabi ko. Kaya lang kung hindi ako, sino magsasabi sa'yo? Pasalamat ka nga may pakialam pa ako sa'yo at sa pamilya mo. Imbis na tingnan mo ng negatibo yung ginagawa ko, bakit hindi ka na lang magpasalamat kasi pinagmamalasakitan kita? Mamaya sa huli sisihin mo pa ako kasi hindi kita pinagsabihan. Tapos ako pa sasabihin mong maraming sinasabi? Totoo naman eh. Marami ka naman talagang sinasabi na hindi na dapat sabihin. Hindi ka lang marunong makinig. Lagi mong minamasama lahat ng pangaral namin sa'yo ni Lola. Tapos tingin mo pa sa amin kaaway mo. Bakit, hindi ba? Hindi naman talaga kasi pamilya tayo. Pamilya raw. Totoo naman ah. Kung pamilya tayo, dapat sinusuportahan mo ako sa desisyon ko nung mag-asawa. Kaso hindi eh. Anong hindi pinagsasasabi mo dyan? Mukha kasi hindi ka masaya nung pinakilala ko sa inyo nila mama at papa yung mapapangasawa ko. Nakasimangot ka pa nga nun. Parang pinagsakluban ng langit at lupa ang itsura mo. Kay Rita. Hoy, bago mo ako akusahan ng ganyan, sana binalikan mo muna lahat ng maayos sa pakikisama na ginawa ko sa inyo ng asawa mo nung tumira siya rito. Kung makapagsalita ka, masyado mo na akong hinuhusgahan dahil lang sa reaksyon ko nung time na yon. Saka bakit di ako magiging masaya? Ewan ko. Siguro naiinggit ka sa akin kasi naunahan kitang maikasal. Hindi ako inggit sa'yo, no? Ayoko na lang magsalita. Buti pa maghugas ka na ng pinggan dyan. Kainis naman eh. Ayoko nga maghugas ng pinggan. Papadudot masasabi kong mabait ang napangasawa ni Edric. Masipag din ito sa bahay. Pag walang trabaho kaya naging close nga kami. Pero nasa kapatid ko talaga ang problema dahil akala ko ay magbabago na siya lalo na at magkakaanak na rin sila. Kaya lang ay parang lalong lumala ang katamaran niya, bagay na hindi ko na kayang palampasin. Kaya naman napagsabihan ko na siya. Bale, ang asawa niya kasi ang nagtatrabaho sa kanila at ang kapatid ko ay nasa bahay lang. Kaya lang noong kalagitnaan ng 7 buwan ng tiyan ng asawa ng kapatid ko ay nag-early labor siya. Kaya naman na-confine siya noon sa ospital. Nanatili siya doon ng halos 1 buwan bago nag-decide ang mga doktor na isisaryan na siya. Ako ang nag-asikaso ng mga papeles ng asawa ng kapatid ko mula pagka-ospital hanggang makalabas sila ng baby niya dahil hindi naman maaasahan si Edric. Kahit nakakapagod ay masaya naman ako. Lalo noong ligtas na silang nakauwi na sa bahay namin. Mabilis na nagdaan ng 6 na buwan ang kapatid ko ang naatasang mag-alaga sa anak nila habang nagtatrabaho ang asawa niya. Kaya lang ay meron palang ginawang kalokohan si Edric. Dahilan para magkalamat ang relasyon nila ng asawa niya. Nagkaroon kasi siya ng kabit bagay na kinagalit ko ng husto. Pero dahil likas na mabait ang asawa niya ay mas pinili na lamang nitong makipaghiwalay ng landas sa kapatid ko kasama ang kanilang anak.
Makaraan lang ang isang buwan ay dinala ni Edric sa bahay namin ang kabit niya at ipinakilala pa sa akin, Papa Dudut. Ate Rima, siya nga pala si Abilene, girlfriend ko. Hi, Ate Rima! Girlfriend? Kahihiwalay mo lang sa asawa mo, di ba? Huwag mong sabihin na siya yung dahilan kaya nasira kayo ng asawa mo. Oo, pero wala na ba akong karapatang lumigaya ulit? Oo nga naman po. Huwag naman po kayong ganyan sa kapatid nyo. Hindi ikaw ang kausap ko, kaya huwag ka sumabad dyan. Sobra naman kayo sa akin. Bakit ba ang init ng ulo mo kay Abilene? Wala naman siyang ginagawa sa'yo, ate. Totoo pala ang kwento mo tungkol sa ate mo, babe. Masyado pala siyang masungit. No wonder hanggang ngayon wala pa rin siyang asawa. Ayun na nga, babe. Takot yata ang mga lalaki sa kanya. Hoy! Mawalang galang na ha? Pero kung pag-usapan niyo ako parang wala ako sa harapan niyo ah. Saka sandali nga lang, anong sinasabi mong kinuwento mo ako dyan sa babaeng yan? Magkukwento ka na nga lang, di mo pa talaga inayos, Cedric? Wala akong maisip na maayos na ikwento tungkol sa'yo kaya ayun na lang sinabi ko. Kung makapagsalita ka, akala mo kung sino kang perpekto? Mas malala pa nga sa akin yung ugali mo. Kung tungkol na naman sa katamaran ko at pagiging pasaway yan, wala ka nang magagawa doon. Sina papa at mama nga, sumuko na lang kasasaway sa akin. Manawa ka naman, ate. Sawa na ako para sa kaalaman mo. Excuse me lang pero wag niyo naman akong itsapuera. Sa lagay, parang saling ket-ket lang ako sa usapan niyo. Wag naman ganun. Ano ba kasing sasabihin mo? Wala naman, pero gusto ko lang maramdaman na welcome ako sa bahay niyo. Bakit ko naman gagawin yun? Kabit ka lang naman ng kapatid ko. Hoy, Ate sobra ka naman. naman magsalita. Oh, bakit? Totoo naman sinabi ko, di ba? Kahit kabit ako, may damdamin pa rin akong marunong masaktan. Wow! Kung sabihin ko mas masakit pa rin yung ginawa mo sa asawa ng kapatid ko kaysa dyan sa nararamdaman mo, no? Para yan lang, dinadaing mo na? Hindi ko naman siguro kasalanan kung mas binahal ako ng kapatid niyo kaysa sa dati niyang asawa. Sa bagay, ako na to eh. Diba babe, ako na to eh. Oo, babe ko. Ay, nako, napaka-ilusyonada. Tama na nga ang pagsasalita mo ng ganyan sa girlfriend ko. Kung di mo kayang tanggapin si Abilene, sana respetuhin mo na lang siya. Marunong ako rumispeto sa taong karespe-respeto. Naku, talaga naman. Napaka-kontrabida mo talaga sa buhay ko kahit kailan. Ako pa ang kontrabida? Nakakabwisit mga desisyon mo sa buhay? Tapos walang hiya ka rin sa part na sinama mo pa talaga rito sa pamamahay natin yung kabit mo para ipakilala sa akin. Saka huhugot ng tapang, ha? Inborn na sa akin yun. Pati kapal ng mukha, inborn na rin sa'yo eh. Pareho kayo ng babaeng yan, oh. Oh, bakit naman ako nadamay bigla? Di ba ayaw mo nang na-echipuera? Ayan, dinamay na kita para wala ka nang masabi dyan. Grabe ka na talaga sa akin, Ate Rima. Huwag mo nga ako maate-ate dyan. Ilang taong ka na ba? 32 na ako. 30 pa lang ako para sa kaalaman mo. Talaga? Pero mas mukha kang 40 sa paningin ko. Tapos ako tingin sa akin ni Babe 22. Diba babe ko? Oo, babe ko. Sabi sa'yo eh. Papa Dudut, sobra ang galit ko sa aking kapatid dahil sa kakapalan ng mukha niya nang sinama niya sa bahay at pinakilala sa akin ang kabit niya. Hindi ko alam kung saan sila kumukuha ng kahihiyan para gawin ang bagay na yon, pero nakakabilib talaga sila. Gustong gusto kong balatan ng buhay si Edric ng mga panahong yon, pero pinigilan ko na lamang ang aking sarili. Sa uli wala na rin akong magawa lalo at sinabi ng parents ko na hayaan na lang daw si Edric at ang bago niyang karelasyon na tumira sa bahay namin. Yung asawa naman daw niya ang umalis kasama ang bata kaya wala na raw silang magagawa doon. Sa totoo lang ay sobrang dismayado ako sa mga magulang namin dahil lumalabas na kinukonsente na naman nila ang katarantaduhan nito. Grabe, Papa Dudut, ang ginagawa ng kapatid ko at para sa kanila ay wala lang. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.
Papadudo, tulad ng bilin ng parents namin ay pinakisamahan ko ang kabit ni Edric sa pamamahay namin kahit na sa totoo lang ay surang-sura ako sa pagmumukha niya. Para sa akin ay hindi siya ang dapat nakatira sa bahay namin kundi ang totoong asawa at anak ng kapatid ko. Alam ko na hindi ko na kontrolado ang mga nangyayari pero patuloy ko pa rin sinisisi ang kapatid ko dahil hinayaan niyang masira ang pamilya nila. Dahil walang trabaho si Abeline ay si Edric ang nagtatrabaho. Aaminin kong nagulat ako kasi kaya naman pala ng kapatid ko na magmanat ng buto at hindi lang umasa sa padala ng mga magulang namin. Nakakapanghinayang lang na sana'y noon pa niya yon naisip. Dahil nasa trabaho si Edric ay si Abeline ang madalas maiwan sa bahay namin at kung wala naman ako sa studio ay sa kwarto ko ginagawa ang aking trabaho. Kaya naman hindi talaga maiwasan na mag-cruise ang aming landas ng kabit ng kapatid ko. Ate Rima, pwede bang mag-request ng ulam mamaya? Kasi nagsasawa na ako sa purong isda. Ganun ba kayo rito sa bahay? Wala bang karne naman? Lapit na ako magkakaliskis at buntot oh. Ay wow! Ikaw pa talaga na walang ambag sa pagtira rito sa bahay ang malakas sa loob mag-request ng ulam? Sobra ka naman sa walang ambag. Totoo naman eh. Kaming lahat dito, pati na rin mga magulang namin ay nagtatrabaho. Ikaw lang ang buhay reyna rito. Bagay talaga kayo ng kapatid ko kasi nagbuhay hari rin niya nun sa dati niyang asawa eh. Balita ko nga yung asawa ni Babe ang nagtatrabaho at hindi siya. Pero di yun uubra sa akin dahil gusto ko may provider's mindset ang lalaki. Para naman may pambubuhay siya sa amin ng magiging anak namin. Yun ang ideal man ko. Kung yan palang ideal man mo, sana sinama mo na rin doon na hindi pamilyado yung lalaking makakarelasyon mo. Hindi ko naman siguro kasalanan na single ang pakilala sa akin ni Edric noon. Tapos nagkagustuhan na lang kami. Huli na nung inamin niya na may asawa at anak na pala siya. Oh, alam mo naman pala eh. Pero bakit pinagpatuloy mo pa rin ang pakikipagrelasyon sa kanya? Na-in love na nga kasi ako. At wala na akong magagawa kasi tumibok na yung puso ko para kay Edric. Wala raw magagawa. Ang sabihin mo, ginusto mo rin talaga na manira ng pamilya ng may pamilya. Bakit ka ba ganyan sa akin? Kailan mo ba ako hindi susungitan o iinsultuhin sa tuwing nag-uusap tayo, ha? Hindi porket ate ka ni Edric, akala mo hindi na rin kita papatulan. Dapat ko bang ipagpasalamat yung di mo pagpatol sa akin? Kilala kitang mahilig pumatol, lalong-lalo na sa may asawa. Bakit ba kasi tayo nakarating dyan? Nagre-request lang naman ako ng masarap na ulam mamaya. Kapal talaga ng mukha mo! Hindi ka kapalan ng mukha yon kasi may karapatan naman ako. Wawa? Anong karapatan yun? Ni magwalis ng sahig kahit ang dumi na at marami nang nagkalat na buhok ni hindi mo man lang magawa. Puro ka na lang higa, hilata at panay ka rin cellphone. Sa umaga di mo man lang mapaglutuan ng almusal yung kapatid ko kaya laging gutom bago pumasok ng trabaho. Di mo rin siya mahandaan ng pananghalian kasi tirik na ang araw pero naghihili ka pa sa higaan. Sinubukan ko naman ipagluto ng almusal si Edric, kaso nasunog ko lang yung itlog sa bacon kaya hindi niya na nakain. Tapos nung pinabaunan ko siya ng pananghalian, nagreklamo siyang hilaw daw yung kanin. Kaya ending, nag-order na lang siya ng makakain niya online. Simula nun, sinabi ko sa sarili ko na hindi na ako makikialam sa kusina niyo. Kaya pala pati paghuhugas ng pinggan ng mga pinagkainan niyo naman hindi mo pa magawa? Ano ba ako rito? Katulong niyo? Tagaluto ng pagkain nyo, tagahugas sa mga pinagkainan nyo? Kasi kung oo, sobra namang kakapal ng mukha nyo. Huwag ka nang magalit. Pamilya naman tayo, di ba? Excuse me? Hindi tayo pamilya para sa kaalaman mo. Kahit kailan, hindi mo mapapalitan ang posisyon ng asawa ni Edric sa pamamahay na to. At kahit kailan, hindi kita ituturing na kaano-ano. Mangilabot ka nga sa pinagsasasabi mo. Alam mo, ayaw din naman kitang maging pamilya eh. Mamaya, mahawa pa ako sa kasungitan mo, di maaga naman akong tumanda at pumangit niyan. Sinasabi mo bang mukha ako matanda at pangit? Ay, hindi lang mukha kasi matanda ka na talaga sa kapangit.
Papadudot wala akong masabi sa kakapalan ng mukha ni Abilene. Biglang bumalik ang lahat ng galit ko sa kanya dahil sa pagsira niya sa pamilya ng aking kapatid. Gusto ko sana siyang sabunutan ng mga panahong yon. Pero nagpigil pa rin ako dahil ayokong ibaba ang aking sarili na kapantay niya. Alam ko na maling magtanim ng galit sa isang tao pero hindi ninyo ako masisisi kung bakit ko nararamdaman yon ng mga panahong yon. Habang tumatagal ay nagiging masikip na ang pamamahay namin para sa aming tatlo, nina Edric at Abilene. At kahit na nagsabi na ako noon sa mga magulang namin na gusto ko nang bumukod, ay hindi nila ako pinayagan. Ayaw din naman daw kasi nila na maiwan lagi sa bahay ang kinakasama ng kapatid ko, lalo at nagtatrabaho ito. Wala akong nagawa sa pakiusap ng parents namin kundi ang sundin sila. Mabilis na lumipas ang isang taon, Papa Dudut. Pinakisamahan ko ng maayos ang kinakasama ng kapatid ko pero hindi pa rin talaga mapigilan ang pagbabanggaan namin ni Abilene kahit na anong lawak ng pangunawa ko sa kanya, Papa Dudut. Wow! Ang ganda naman ng damit na to. Tingin ko bagay sa akin to eh. Sukatin ko nga mamaya tapos paresan ko ng magandang sapatos at alahas. Grabe, fashionista rin pala tong ate ni Babe. Akala ko may samanang talaga manamit. Anong ginagawa mo dito sa kwarto ko? Anong sinabi mo? Ako ba talaga ang gaga? Nagulat lang naman ako, ate. Huwag mo nga akong maate-ate dyan. Tsaka bakit mahawak yung damit ko, ha? Bitiwan mo nga yan! O ayan, binitawan ko na. Kalma ka lang. Para kang dragon na bubuga ng apoy anytime. Sana nga dragon na lang ako para mabugahan kita ng apoy hanggang matusta ka. No, wag. Sayang naman ang pampaputing sabon at lotion na binili sa akin ni Babe. Kainis ang arte mo talaga. Ikaw naman, napakasungit mo. Hindi ba pwedeng nagandahan lang ako rito sa damit mo? Sa napadaan ako dyan sa tapat ng kwarto mo tapos bukas ang pinto. Kaya pumasok ka na at nangialam. Hindi naman pangingialam yon. Pangingialam pa rin yon kasi hindi mo namang gamit yan. Saka ang lakas ang loob mong pumasok sa kwarto ko. Paano kung hindi lang pala yung damit ko ang pinakialaman mo? Uy, hinay-hinay ka sa pananalita. Masama ang mambintang. At masama rin ang pumatol sa may asawa at manira ng pamilya. Alam mo, sumusobra ka na talaga sa mga pinagsasasabi mo sa akin. Hanggang ngayon ba naman hindi mo pa rin ako matanggap bilang parte ng pamilya nyo? Okay naman sa akin mga magulang nyo. Ikaw lang talaga yung may issue. Kahit kailan, hindi kita matatanggap na parte ng pamilya namin. Sana alam mo yan kasi pinasok mo nga yung ganitong sitwasyon. Saka wag mo na rin hinging respetuhin kita, wala ka naman nun. Sobra ka na! Nakakasakit ka na sa mga sinasabi mo. Dapat sa'yo sabunutan! Aray ko! Iwan mo ko! Hindi kita binitawan kasi puno-puno na ako sa'yo! Ganon! Sige, magsabunutan tayo hanggang nawala ng buhang isa sa atin! Aray ko! Aray ko! Edric! Edric, tulungan mo ako! Patulong ka pa kay Edric! Pagbubuhuling ko lang kayo! Anong nangyayari dito? Tanong-tanong ka ba? Hindi mo ba nakikita na sinasabunutan ako ng ate mo? Ikaw kayang unang na nabunot sa atin! Mabuti pa tigilan nyo na nga yan. Para naman kayo mga tanga eh. Yang babaeng lang yan ang tanga dahil siya lang naman ang pumasok sa kwarto at nangialam ng mga gamit ko. Pagsabihan mo nga yan! Pagsabihan mo rin yung ate mo, babe. Kasi pinagbibintangan niya ako. Paano di kita pagbibintangan? Sige nga! Kahit nahubaran mo pa ako ngayon, wala akong kinuha sa'yo. Kung wala namang nawawala, mali naman yata na pagbintangan mo si Abilene, ate. So true ka dyan, babe. Sa ngayon wala pa. Pero anong garanti ako na hindi niya gagawin yon? Pumasok na nga siya sa kwarto ko at nakialam ng gamit ko, di ba? Bakit mo naman kasi ginawa yun, babe? Kasi, basta. Bastahin ko mukha mo eh. Babe, Pwede ba, ate? Manahimik ka na nga dyan. Tagal-tagal na ni Abilene dito. Pero hindi pa rin mawala-wala yung issue mo sa kanya. Sumusobra ka na talaga. Isusumbong na kita kay na mama at papa. Ako ba talagang sumusobra? Kamusta naman kaya kayo ng kinakasama mong yan? Kung sumusobra na pala kami,
Bakit di ka na lang umalis dito sa bahay? Kahit gustong gusto kong umalis, ayaw naman nila mama at papa kasi wala na silang tiwala sa inyong dalawa. Pero grabe na talaga kasi malapit-lapit na ako masiraan ng ulo sa inyo. Alam mo, Edric, ikaw talaga may kasalanan nito eh. Papadudot, sobrang sama ng loob ko sa kapatid ko at sa kinakasama niya ng mga panahong yon. Hindi ko na sila mapakisamahan at nasusura na ako sa mga pagmumukha nila. At kahit na gustuhin ko mang umalis ay hindi ko magawa dahil ayaw kong payagan ng magulang ko. Sinubukan ko naman na tanggapin si Abeline sa pamilya namin pero hindi ko talaga kaya. At hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko. Sana ay mapayuhan ako ng mga kabarangay natin kung ano nga ba ang dapat kong gawin. Pero tingin ko naman ay alam ko na. Sadyang gusto ko lang na may mag-push sa akin para gawin ng bagay na naiisip ko. Sa kasalukuyan ay buntis na ang kinakasama ni Edric at mas naramdaman kong lalong lumiit ang bahay namin para sa aming tatlo. Tingin ko ay hindi rin naman talaga alis ang kapatid ko kasama ang kabit niya sa pamamahay namin kaya gusto ko ulit kausapin ang mga magulang namin na payagan na akong bumukod. Alam ko na hindi ko na dapat ini-stress ang sarili ko tungkol sa bagay na ito pero malaki kasi ang epekto ng mga desisyon ng kapatid ko sa akin. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut, at sana po ay mapili po ninyong i-ere sa inyong programang Barangay Love Stories. Babasahin ko po lahat ng mga komento at suggestions ng mga kabarangay natin sa kung ano nga ba ang pwede kong gawin. Maraming salamat po and God bless sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Rima. Nalilito pa rin sa live ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Marami tayong pangarap mula noong bata kahit tumanda pa. Pero ang mga ibang pangarap na binuo noong bata ay madalas nakakalimutan sa paglipas ng mga panahon. Minsan matanda na nang maalala o minsan ay talagang nabaon na sa limot. Kaya mas maganda talagang ilista ang mga pangarap at plano sa isang bucket list. Tayo nang pakinggan ang maliit na pinagbulan ni Allen, isang lalaking taga-probinsya na nangarap at pinanghawakan ng pangarap sa hawak na listahan. Ang pinaka-goal niya ay ang ma-achieve ang lahat ng nasa listahan gamit lamang ang kanyang sipag, tiyaga at ang mabuting asal. Seryoso si Allen sa mga gustong marating kaya kahit minamaliit pa siya ay hindi siya nagpapatinag. Sa bawat impyerno daw ay may langit. Kung si Emma ang impyerno sa buhay ni Allen, si Doreen naman ang kanyang langit dahil din sa mga salitang nagpapalakas sa kanya. Samahan akong alamin natin ang kwento ng buhay na literal na nagsimula sa ibaba paangat. Isa-isahin natin ang mga nakasulat sa isang bucket list. Dito lamang sa inyong paborito at nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, ako po si Allen, tubong Bicol at hindi po kami mayaman. Kaya bata pa po ako ay tumutulong na ako sa mga magulang ko. Nagsasaka po ang tatay at nanay ko sa isang maliit na lupa na inuupahan namin para taniman ng palay. Ako naman po ay para makatulong ay nag-iigib ako ng tubig para sa mga kapitbahay namin tuwing matatapos ang klase ko. Ang kinikita ko po ay pambaon ko sa araw-araw at ang iba ay panggastos sa mga kailangan sa eskwelahan. Nakakapag-ipon paunti-unti. Marami po akong pangarap at yun po ay nakalista sa isang papel. Doon ko po nililista ang mga gusto kong maabot sa isang bucket list.
And speaking of bakit po, ay yun po ang balde na ginagamit ko po sa pag-iigib. Para sa akin ay swerte. Kaya tuwing gabi, katabi ko ang balde at sa loob nun ay doon ko inilalagay ang aking listahan ng pangarap. Magto-21 po ako noong makipagsapalaran ako sa Maynila. Yun po ang unang dating ko po doon, baon ng kaunting ipon at ang aking mga pangarap na nakalista sa isang papel. Mamaya ko na po sasabihin kung paano ako nakarating sa Maynila. Babalik lang po ako sa mga panahon na nasa probinsya ako. Meron pong isang babae na nagkagusto sa akin. Siya po si Emma. Noon pa man ay sinasabi ko na sa kanya na kaibigan lang ang tingin ko sa kanya. Pero ayaw niyang pumayag. Pero hanggang doon lang po talagang maibibigay ko. Marami pa po akong gustong gawin bago isipin ang tungkol sa pag-ibig. Kaya dahil po doon ay pinag-initan niya ako. Hindi niya ako tinitigilang maliitin tungkol sa mga pangarap ko. Yan? Uy, Ano to? akin na yan. Sandali. Akin na sabi yan eh. Sige ka, pag nasaktan ako, ewan ko kung anong mangyayari sa'yo. Akin na kasi ang papel na yan. Bakit ba ayaw mo ipabasa? Ano ba to? Huwag mong pakialaman yan. Lumayo ka sa akin, sige ka. Layo! Akin na yung papel, please. Babasahin ko muna. Hindi naman importante sa'yo yan eh. Bakit ba? Ano ba to? Love letter to, no? Hindi. Sira ulo ka, ha? Aayawan mo ko tapos makikipagrelasyon ka sa iba? Hindi sabi love letter yan. Akin na nga. Huwag kang lumapit sa akin. Hindi naman importante sa'yo yan, kaya akin na. Babasahin ko muna. Wag. Tumahimik ka. Huwag kang lalapit sa akin, ha? Diyan ka lang. Emma naman, please. Ano to? Ibalik mo na sa akin, please. Bucket list? Ang tanging bucket list na bagay sa'yo ay ang balde mo. Oo na, sige na. Akin na yan. Number 1. Makapunta sa Maynila. Asa ka pa makakapunta ka doon? Tsaka bihirang nagpapaigib doon kaya siguradong gutom ka pag nakapunta ka ng Maynila. Hindi ako nawawala ng pag-asa. Magiging pareho ka lang ng tatay mo. Buti pa nga ang tatay mo nagsasaka. Ikaw, nag-iigib lang. Hindi masamang mangarap. Asa ka pa? Number 2. Makapag-ipon? Ang tanging maiipon mo ay ang mga iniigib mo. May ipon na ako, paunti-unti. Magkano? Iba ka talagang mangarap. Imposible. Walang imposible sa nagsisikap. Nagsisikap? Mag-igib? Ano naman tong number 3? Makabili ng sariling bahay. Magsisikap ako. Baka matanda ka na, hindi ka pa nakakaipon ng pambili kahit bahay ng gagamba. Akin na. Akin na yung papel. Sandali, nag-i-enjoy pa ako eh. Marami naman pwedeng paglibangan dyan. Itong nakakatawang bucket list mo ang gusto kong paglibangan eh. Akin na yung papel. Sige, lumapit ka. Baka nakakalimutan mo na ayan lang yung bahay namin. Baka gusto mo mabugbog. Emma naman. Anong susunod sa mga ilusyon mo? Teka. Makabili ng kotse. Siguro makakasakay ka ng kotse pag naging driver ka. Susunod, makapagpatayo ng negosyo. Seryoso ba itong mga pinagsusulat mo dito? Siguro naman masaya ka na. Akin na yung papel. Hindi pa tapos. May isa pa. Number 5. Magkaroon ng sariling pamilya? Hindi ka magkakaroon ng pamilya. Hindi ka liligaya. Maligaya naman ako ah. Sinungaling! Isang kahig, isang tuka tapos masaya? Oo, hindi lang naman pera ang nakakapagpasaya sa mga tao eh. O ano pa? Pagmamahal. Yung pagmamahal ng mga nasa paligid ko. Ikaw ba, palagay mo may nagmamahal sa'yo? Oo, mahal ako ng mga magulang ko. Siyempre, magulang mo yun eh. Ano sinasabi mo? Wala, akin na yung papel ko.
Sinulat mo pa talaga to? Iba ka rin eh. Hindi ako mawawalan ng pag-asa. Pangarap ko yan, kaya gagawin ko ang magagawa ko. Ah, talaga? Wag! Anong wag? Itong bagay sa pangarap mo. Bakit mo pinunit? Para matigil ang ilusyon mo. Sobra ka naman. Wala kang kwentang kausap. Pero napatawa mo ko. Makaalis na nga. Papa Dudut, ganun po si Emma sa akin. Hindi ko alam kung bakit sobrang galit niya sa akin. Madami namang ibang lalaki sa amin, bakit ako ang pinag-iinitan niya. Pinunit niya man ang papel na listahan pero hindi niya mapupunit ang pangarap ko. Saka nasa utak ko naman yung mga nakasulat doon. Gusto ko lang talagang nababasa para may ma-checkan ako. Wala pa namang ma-checkan doon pero motivation ko kasi yun kapag nababasa ko. Hindi ako papadala sa mga pangmamaliit ni Emma, Papa Dudut. May kayang pamilya ni Emma. Kaya kung papalag ako o pagsasabihan ko siya ay alam kong ako lang ang talo. Kaya tinis ko na lamang yon. Kung magsasalita ako ay lalo lamang siyang mag-aapoy. Kaya pinapadaan ko na lang po talaga. Papa Dudut, ang igiban ay tanaw mula sa mataas na bahay nila Emma. Sa mismong kwarto niya ay makikita na ang igiban kaya malalaman niya talaga pag nandun ako. Isa pa ay yun lang naman talaga ang oras ng pag-iigib ko. Sa tuwing natatapos ang klase. Pero 2 buwan na lang graduation na. Pwede na ako mag-igib kung anong schedule ang piliin ko. Kaya kahit papaano ay may iwasan ko na si Emma. Habang nasa igiban ay may tumawag sa akin. Sinabihan ako ng isang napakaganda at masayang balita. Kaibigan ng tiyuhin ko na nasa Maynila yon. Sinabihan ako na may trabaho daw siyang iaalok sa akin sa Maynila kapag nakagraduate na ako. Para akong balde na napuno ng tubig kasi ang puso ko ay punong-puno ng saya sa magandang balita. Kaya matapos ako makipag-usap ay alam kong 2 buwan pa. Pero excited akong tsekan yung unang nakasulat sa listahan ko, ang makapunta sa Maynila. Pero ang saya ko ay mapapalitan naman ng lungkot. Emma! Ano to? Listahan na naman. Hindi ka nadadala. Hindi mo masisira ang pangarap ko. Ilusyon, hindi pangarap. Baka pwedeng magpahinga ka naman. Kakatapos ko lang magpahinga, nag-ipon talaga ako ng lakas para sa oras na to, no? Kasama talaga ako sa schedule mo? Natural! Kailan mo ba ako tatantanan? Gumising ka sa katotohanan at titigil ng mga to. Gising na gising ako at kitang-kita kita. Pwes, tanggapin mong relasyon natin. Ano? Anong relasyon? Huwag kang magmaang-maangan, alam mo sinasabi ko. Ibabalik ko lang ang sinabi mo kanina. Wala tayong relasyon kasi ikaw lang ang may ilusyon. Mayabang ka na, ah? Sinasabi ko lang ang totoo. Ano pinagmamalaki mo, itong pangarap mo? Ay sorry, panaginip lang pala. Gumising ka kaya para malaman mo na hindi magkakatotoo to? Bakit hindi ikaw ang gumising para matanggap mo na wala akong gusto sa'yo? Kapal mo, wala rin akong gusto sa'yo, no? Oh, ayun naman pala eh. E di tumigil ka na sa mga ginagawa mo sa akin. Desisyon ko to. Sino ka para diktahan ako sa gusto kong gawin? Dahil ako ang ginugulo mo. Paano? Nakakatawa ka. Kakapunit ko lang nung listahan mo kahapon, ngayon may bago ka na naman? Papel lang ang pinunit mo, kaya kong palitan. Pero ang suma, ganun pa rin. Wala kang mararating. Hanggang dyan ka lang. Akin na nga yung papel ko. Sige, mahawakan mo lang ako, sisigaw talaga ako dito para malaman mong hinahanap mo. Sige, sa'yo na yung papel na yan. Kaya kong gumawa ng bagong listahan. Aba, mayabang ang tono mo ah. Sinasabi ko lang ang katotohanan. Kahit ilang listahan ang punitin mo, yung nakalista pa rin ang importante. Ano to? Bakit may check tong number 1? Wala. Anong wala? Ayan, may check oh. Wala ka na dun. Ayaw mong sabihin? Hindi mo ako mapipilit. Pwes, kausapin mo ng tatay mo. Bakit napasok si tatay dito? Kasi kakausapin ko ang daddy ko na wag nang paupahan sa inyo yung lupa namin para wala kayong pagtaniman. Wag mong idamay ang tatay ko dito. O bakit? Anong gagawin mo? Bakit pati ang tatay ko idadawit mo sa mga ginagawa mo? Ako na lang. Pwede naman hindi mangyari yon. Basta, sabihin mo lang kung bakit may check tong number 1. Tsinekan ko lang.
Ayaw mo sabihin? Sige, maghanap na kayo ng masasakahan nyo. Oo na, sasabihin ko na. Naghihintay ako. Tinawagan ako ng kaibigan ng chewin ko. May naalok na trabaho sa akin sa Maynila. Naniwala ka naman. Oo. Lalo mo akong pinasaya. Unang-una, hindi ka pa nakakapunta ng Maynila at sinikan mo na tong listahan mo. Dahil sigurado ako matutuloy yan. Asa ka pa? Tigilan mo na kami. Huwag mo nang idamay ang tatay ko. Pinagbabantaan mo ba ako? Nakikiusap ako. Pwes lumuhod ka. Halikan mong pa ako. Pwede ko na bang makuha yung papel? Oo naman. O ayan, buuin mo na lang ulit ang pira-pirasong pangarap mo. Sobra ka talaga. Kulang pa yan. Hintayin mo pang mga kaya kong gawin. Papadudot manhid na ako kay Emma. Parang merienda ko na lamang ang pangmamaliit niya araw-araw. Kaya hinahayaan ko na lamang siya at gusto ko pong ang magpasalamat sa kanya kasi mas nagiging matatag ako at mas magporsigido pa sa mga pangarap ko. Hanggang sa dumating ang araw ng graduation. May maliit na salo-salo na hinanda ang mga magulang ko. Sinabi ko na wag na sana dahil gastos pa. Pero masaya sila sa pagtatapos ko. Masaya din naman ako kasi alam ko na yun na po ang simula ng pag-usad ng mga nasa bucket list ko. Pipilitin kong matchekan lahat ng nakalista. Kung hindi man at least ay gagawin ko din ang magagawa ko para may makamit kahit ilan man sa mga nasa bucket list ko. Ilang araw matapos ang graduation ko ay hindi ako tumigil sa pag-iigib. Pero hindi ko na dinadala ang listahan ko para wala nang punitin pa si Emma. Ganon pa din siya, walang humpay sa pangmamaliit niya sa akin. Bumababa talaga siya ng bahay para lang naitin ako. Pero noong malaman niyang tuloy na ang pagpunta ko sa Maynila ay bilang nagbago ang ihip ng hangin. Para siyang sinapian ng anghel sa sobrang bait. Papadudot na wala ang yabang ni Emma at nakikiusap siya sa akin na huwag na akong tumuloy sa Maynila. Saka ko na sinabi ang pasasalamat ko na kung hindi dahil sa kanya ay hindi ko pipilitin na matupad ang nasa unang listahan. Una, nakikiusap si Emma, tapos nagmamakaawa siya. Pero buo na ang loob ko. Saka matapos ang mga pangmamaliit niya na sinabi sa akin, saka pa ba ako maniniwala na mabait siya? Kaya ayon papadudot, para siyang biglang naging halimaw. Pinagbantaan na naman niya ako na hindi na ipapaupa sa tatay ko ang lupa nila para wala na kaming sasakahan. Papadudot, hindi na umubra ang pananakot ni Emma dahil inuulan po kami ng swerte noon. Yung kaibigan ng tatay na umuupa sa isang may-ari ng lupa para sakahan ay nakabili na ng sarili niyang lupa. Kaya inalok na ipasa kay tatay ang dating pinagsasakahan nito. Mas malaki at mas mura kaya tinanggap na ni tatay. Kaya manakot man si Emma ay may lilipatan na si tatay matapos ang anihan. Galit na galit si Emma at isinumpa niya ako na hindi magtatagumpay. Sa isip ko na ako naman ang magdidesisyon kung magtatagumpay ba ako o hindi. Tuluyan na akong umalis. Sa Maynila naman ay napakabait naman ang kaibigan ng tiyuhin ko. Kasi makalipas ang 6 na buwan ay sinabihan niya ako na kung gusto kong maghanap ng ibang trabaho na bagay sa tinapos ko ay pwede daw. Hindi daw ako pipigilan. Sobrang natuwa ako noon at nagpapasalamat. Hindi nagtagal ay nakahanap ako ng trabaho. Nagpaalam na ako sa kaibigan ng tiyuhin ko at masaya niya akong pinayagan. Magandang nakuha kong trabaho. May pabahay pa ang kumpanya sa isang low-rise condo na pag-aari ng kumpanya at ang opisina ay katapat lang ng condo kaya tatawid lang ako. Napakalaki ng natitipid ko. Pangkain na lang ang ginagastosan ko kaya nakakapagpadala na ako sa bahay at nakakapag-ipon pa ako. Nung una ay ang pamilya ko at ang mga pangarap ko lang ang inspirasyon ko para magtagumpay. Pero hindi magtatagal ay madadagdagan pala ang inspirasyon ko. Good morning! Good morning. Ako si Allen. Dito ako nagtatrabaho.
Ako si Doreen. May tutulong ba ako sa'yo? Ikaw ba ang welcoming committee? Palabiro ka pala. Masarap tumawa pag umaga. Nakakawala ng stress. Tama ka dyan. Pero ikaw palang tanggal na stress ko. Ano yon? Wala. Sabi mo may hinahanap ka? Meron. Aplikante ka ano? Ha? Nako, wag kang kabahan. Hindi makakatulong yan sa interview mo. Tama naman. Bigyan kita ng tips. Para sa? Sa interview mo. Dapat matanggap ka dito kasi bagay na bagay ka dito. Bakit naman? Kasi mababait ang mga tao dito. Mukhang mabait ka. Paano mo nasabi? Sabi ng puso ko. Ano? Sabi ko, itsura mo pa lang halata namang mabait ka. But looks can be deceiving. Ako ba, mukhang mabait o salbahe? Hindi ako magbabase sa itsura. Pero sa pag-approach mo sa akin, halatang mabait ka. Salamat ha. Oh, ba't parang nabaliktad? Di ba ikaw dapat ang mag-assist sa akin? Oo nga pala. Gusto mo itour kita sa buong opisina? Tour ba dapat agad? Ay, oo nga pala, may interview ka muna. Oo nga. Taga saan ka, Doreen? Diyan lang din, around Pasig. Ay, malapit lang pala dito. Pag natanggap ka na dito, paano ka papasok? Ha? Nakangiti. Palabiro ka talaga. Ibig kong sabihin, anong sinasakyan mo papunta dito? May kotse ako. Talaga? Ako, pangarap ko magkakotse. Pero uunahin ko muna magkabahay. Tama naman yun. Nagbabaon ka ba ng lunch o sa restaurant ka kakain kung dito ka na nagtatrabaho? Ako lang kasi mag-isa sa bahay, kaya wala rin time magluto. Kaya sa resto na lang ako kumakain. Ako kasi nagbabaon eh. Di bali, pag dito ka na nagtatrabaho, dadamihan ko ang lulutuin ko tapos hatian kita. Talaga? Oo naman. Ang bait mo naman. Nagsishare lang. Galingan mo sa interview ha. Ay teka, hindi pa ba ito yung interview? Ha? Hindi pa. Kasi kasi ang dami kong tanong. Sorry, nakukulitan ka ba? Hindi okay nga eh. Nare-relax ako para sa interview ko. Sana matanggap ka. Pero matatanggap ka. Ano ba talaga? Sana o matatanggap talaga? Matatanggap ka talaga. Sana din ikaw na lang ang boss. Bakit? Para sigurado akong tanggap ako. Tanggap ka, maniwala ka sa akin. Salamat. Halika na, samahan kita sa HR. Ay, yung opisina ng presidente ang hinahanap ko. Presidente? Nitong kumpanya? Hindi, ng presidente ng fans club ni Ding Dong. Ang saya mo naman kausap. Tara na, doon ang HR office. Doon mo na lang ako ihatid sa office ng presidente. Nitong kumpanya. Seryoso ka? Oo. Papadudot dahil pala biro si Doreen. Akala ko ay nagbibiro lamang siya na sa opisina ng presidente siya pupunta. Sinakyan ko ang gusto niya pero may halong pagdududa. Nang makarating kami sa opisina ng presidente ay agad kaming pinapasok ng sekretarya niya sa opisina nito. Doon ako naguluhan. Pagpasok namin ay masayang binati at welcome ng presidente si Doreen. Doon ko lang nalaman na si Doreen pala ay ang bagong VP for Operations. Papadudot hindi ko alam noon kung namula ba ako o nanliit. Hiyang-hiya ko kay Doreen na inakala kong aplikante ay boss ko pala. May halong takot at hiya ko dahil baka negative sa kanyang ginawa ko. Pero nakikita ko siyang nakangiti at parang natatawa. Sobrang hiya ko ay nagpaalam na ako sa presidente pero pinigilan niya ako at sinabing sumalo daw ako sa kanilang pagkakape. Hindi ako makatanggi dahil presidente ang nagsabi. Hindi ako makatingin kay Doreen pero sa gilid ng mata ko ay nakikita ko na sa akin siya nakatingin. At hinihintay niyang mapalingon ako. Doon ako ibinida ng presidente na ako na daw ang mag-tour kay Doreen. Total ay kabisado ko na ang buong opisina at kilala ko ang lahat ng tao kaya madali na silang ipakilala. Hindi ko alam kung tatanggi ba ako o sasang-ayon. Sinabi pa ng presidente na madami daw akong maitutulong kay Doreen para mas makabisado na ang lahat sa opisina. Na kesyo magaling daw ako at masipag.
Hindi ko na makuhang kiligin sa mga papuri kasi hiyang-hiya ako. May biglang kailangan silang kausapin kaya nakakuha ko ng pagkakataon na magpaalam. Kinabukasan naman ay pinipilit kong umiwas kay Doreen pero siya na mismo ang lumapit sa table ko. Allen! Doreen! Ma'am Doreen. Anong nangyayari sa'yo? Wala po. Anong po? Tanggalin mo yang po. Okay. Sorry, nakalimutan kong bumate. Good morning. Good morning, ma'am. Doreen na lang. Pero boss ko po kayo. Pwede naman yun. Ma'am na lang po. Sige, bahala ka. Okay po. Okay, ma'am. Tara, Po? samahan mo ko. Saan po? Mag-iikot dito sa opisina. Gusto ko din makilala yung iba. May ginagawa pa po kasi ako, ma'am. O, sinong nagpapagawa niyan? Sa office niyo po galing. Ano ba yan? Ay, mamaya na yan. Baka po kailangan na. Ako naman ang may kailangan yan. At hindi ko pa kailangan. Kasi... Tara na. Pero punta muna tayo sa pantry. Gusto ko muna magkape. Tara. Okay, ma'am. Nakilala ko na yung iba dito sa floor. Yung mga nasa ibang floor, di ko pa kilala eh. Sige, ma'am. Ayun po ang pantry. Ayan. Tara, magkape tayo. Sige po. Kayo na lang. Nagkape ka na ba? Hindi pa po. Bakit parang nininervyos ka? Pasensya na, ma'am. Alam mo, wag ka nang mahiya. Nag-enjoy naman ako sa conversation natin kahapon. Pasensya ka na kung sinakyan ko yung mga sinasabi mo ha. Pero hindi kita niloko ha. Natutuwa lang ako. Naalala ko kasi nung nag-apply pa lang ako dati. Kala ko nagalit kayo eh. Sinong kami? Sorry. Akala ko nagalit ka eh. Bakit naman? Magpapasalamat pa nga ako sa'yo kasi naramdaman ko kagad na welcome ako dito. Ay, mababait naman ang mga empleyado dito. Kaya siguradong welcome ka. Saka isa pa, boss ka. Mainit na yata yung kape. Ako na ang magsasalin. Eto. Salamat. Maupo ka, magkwentuhan muna tayo. Sige. Puring-puri ka ni Mr. Cacho ah. Salamat naman. Gusto mo ba yung trabaho mo dito? Sobra. Saka para sa akin, pagsipagan ko lang at galingan. Matsatsikan ko na ang mga nakasulat sa bucket list ko. Ano-ano bang nakasulat sa list mo? Eto. Medyo luma na yung papel. Papalitan ko na nga uli eh. Pwede ko bang mabasa? Okay lang. May check na tong number 1. Naku, ma-achieve mo lahat to. Maniwala ka sa akin. Sana nga. Kumusta ang pamilya mo? Maayos din naman sila. Nagpapadala pa din ako sa kanila kahit sinasabi ni nanay na ipunin ko na lang daw. Ang bait mo naman. Dapat lang naman na ibalik ko sa kanila ang lahat ng sakripisyo nila sa akin. Uy, ano ka ba? Bakit? Naiiyak ako sa sinabi mo. Ikaw talaga. Uy, seryoso ako nakakatuwa ka. Maswerteng mga magulang mo sa'yo. Mas maswerte ako sa kanila. Sana lang hindi sila ginugulo ni Emma. Sino si Emma? Taga sa amin. Papa Dudut, ewan ba kung madaldal ako o magaling magtanong si Doreen kasi lahat ng tinatanong niya ay sinasagot ko at hindi basta sagot, may kasamang kwento. Gaya na lamang ng tungkol kay Emma. Ayokong siraan si Emma pero kung may kukwento ko siya ay may kukwento ko talaga ang sama ng ugali niya. Kaya parang sinisiraan ko na din siya. Yun nga lang ay totoo ang sinasabi ko. Magiging sobrang close kami ni Doreen. Siyempre, iba yung feelings ko kasi nung una pa lamang na love at first sight na ako sa kanya. Kaso hindi pwede. Boss ko pa din siya. Pero darating ang isang pag-uusap namin na kung saan ay magkakaaminan kami ng mga damdamin namin sa isa't isa. Hindi ko na matandaan kung paano napunta sa usapang yon pero napunta kami doon. Naamin din ni Doreen na nagkakagusto siya sa akin. Ang katapusan ay nagkaroon kami ng relasyon. Bukod sa relasyong mag-boss, napakabilis ng pangyayari, Papa Dudut. Parang sa isang iglap ay nag-click kami at naging kami. Pinipilit naming maging profesional sa opisina. Kumbaga'y sekreto lang ang relasyon namin.
Pero isang araw ay nagulat ako nang ipatawag kami sa opisina ng presidente. Papadudot, eksakto ang ikinakatakot ko kung bakit kami pinatawag ng presidente ng kumpanya. Tungkol po sa relasyon namin ang dahilan ng pagpapatawag, pero hindi po galit ang presidente. Una ay kinumpirma niya kung kami nga ba ni Doreen. At nung aminin namin ay nagulat kami noong i-congratulate niya kami. Lalo kong naguluhan at sinabi niya na hindi makikialam ang kumpanya sa relasyon namin. Ang paalala lamang niya ay huwag daw idadamay ang trabaho sa relasyon namin. Alam niya din naman na profesional kami sa opisina at iba pa pag nasa labas na. Kaya natutuwa sa amin ang presidente. Pero hindi pa pala yon ang talagang dahilan ng pagpapatawag niya. Sinabihan niya kami na pag natapos na ang trabaho ay lalabas daw kaming tatlo para mag-celebrate. Gumanda pala ang takbo ng kumpanya noong mga panahon na yon kaya masaya ang aming presidente. Inibita niya kami dahil sa kami naman daw ang mas nakakakilala sa mga empleyado ay gusto niyang mag-organize ng party para sa lahat. Masaya kaming sumang-ayon sa plano niya dahil siguradong matutuwa ang mga kasamahan namin. Natapos ang masayang gabi kahit na ilang ako. At kainuman ko ang presidente ay naging kampante naman ako dahil mabait siya. Isa pa gaya ng sinabi ko ay alam kong lumugar. Noong pauwi ay hatid na ako ni Doreen sa kondo gamit ang kotse niya. Pinagsaglit ni Doreen ang kotse niya tapos ay sumabay siya ng lakad sa akin hanggang sa tapat ng kondo. Nagkwentuhan kami sandali. Ang hindi ko alam ay hindi pa pala doon matatapos ang araw ko. Salamat. Oh, saan naman? Sa paghatid. Ano ka ba? First time mo ako inatid kasi dyan lang naman sa tawid ang opisina natin. Actually, sa totoo lang, ito ang unang date natin. At kasama natin si Mr. Cacho. Pero masaya naman. Sobra. Ibang tao pala si Sir pag hindi siya boss, no? Oo, pero boss man siya o hindi, mabait talaga siya. Malaki ang utang na loob ko sa kanya. Drama ba to? Sige na nga, umuwi ka na. Oo nga. Sige, good night. Ingat ka ha. Salamat. Good night. Ano to? Emma? Emma? Ako nga, nagulat ka no? Bakit ka nandito? Akala mo hindi kita mahuhuli na may kasamang iba? Anong sinasabi mo? Girlfriend ko yung kasama ko. Ang kapal mo din naman no? Bakit? Ang kapal na mukha mong sabihin sa akin na girlfriend mo yan. Eh paano tayo? Ano? Anong sinasabi mo? Bastos ka talaga? Aalis ka, iiwan mo ako tapos makikipaglandian ka sa babaeng yan? Tumigil ka, Emma. Ano, nahihiya ako ngayon? Nakakahiya talaga. Nag-ieskandalo ka. Nagsisigaw ka, natutulog na ang mga tao. Allen? Ayun, ang magaling na babae. Ano, binili mo si Allen dahil may kotse ka? Tumigil ka, Emma. Kung akala mo nabibili si Allen, hindi mo nga talaga siya kilala. May paninindigan siyang tao. Aba, at abogada ka din pala. Kung kinakailangan. Pal ka pala eh. Huwag mong bastusin si Doreen. Bakit hindi? Bastos din siya eh. Tinuruan kami ng magandang asal at tamang pag-uugali. At bakit ako hindi? Bakit hindi mo sagutin yan? Bastos kang babae ka. Saang beer house ka ba napulot ni Allen? Sobra ka na, Emma. Ikaw, saang putikan ka ba umahon? Bastos ka talaga! Aray ko, bitiwan mo kamay ko! Sumusobra ka na ha. Mananakit ka pa. Ako sinasaktan mo ah! O ano, tatakutin mo na naman ako na ipapabugbog mo sa mga tauhan nyo. Wala kang tauhan ngayon dito kaya huwag kang magmalaki. Mga hayop kayo! Pinagtutulungan niyo ako! Nakakahiya naman yung ugali mo. Mas nakakahiya ka! Mga agaw! Anong inagaw ko? Magmamaang-maangan ka pa! Tigilan mo si Allen! Akin siya! Wow! Pag-aari mo? Oo! Iba ka. Talaga! Tara na, Doreen. Mabuti pa nga. Hindi na maganda ang amoy ng paligid dito eh. Baka pagkatao mong naaamoy mo. Oo nga eh. Nabalutan ng baho mo ang amoy ng mga pagkatao naming lahat na nandito. Anong sabi mo? Sige, subukan mo saktan si Doreen. Ano?
Sasaktan mo na naman ako. Tatawag ako ng pulis. Mabuti pa nga, para mahuli ka na nila. Tara na, Doreen. Tara na. Hoy! Saan kayo pupunta? Mga hayop! Mga taksil! Mga basura! Papadudot kahit ganoon ang nangyari ay naiintindihan nito ni Doreen dahil naikwento ko na nga sa kanya si Emma. Noong gabing yon ay napatunayan ko kay Doreen na totoo ang lahat ng sinabi ko tungkol kay Emma dahil nagpakilala agad ito ng totoo niyang ugali. Doon ako pinatulog ni Doreen sa bahay niya pero magkahiwalay po kami ng kwarto. Ayokong abusuhin ang kabutihan ni Doreen kaya minabuti namin na maghiwalay muna kami ng tulugan. Pero hiyang-hiya ako sa mga kaopisina namin kasi pwedeng may nakarinig o nakakita noong pag-iiskandalo ni Emma sa tapat ng kondo na tinutuluyan namin. Hindi ko tuloy alam kung paano magpapaliwanag kung sakali kasi dahil kinakain na rin ako ng kahihiyan. Papadudot pinatawag uli kami ng presidente ng kumpanya at siguradong alam na niya ang ginawa ni Emma. Hindi ko din alam ang sasabihin pero pinagpaliwanag niya ako at nagulat naman ako nang sabihin niyang naiintindihan niya ang lahat. Pero nang sinabi nito na hindi na ako dapat doon tumira sa pabahay ng kumpanya ay natakot na ako. Ang dahilan pala niya ay dahil alam na ni Emma ang tinutuluyan ko kaya siguradong manggugulo na ito palagi. Dahil sobrang bait ng boss ko na yon at sa sobrang matulungin niya ay may sinabi siya na ikinagulat ko, Papadudot. Since nahigitan ko raw ang expectation ng kumpanya pagdating sa performance ko sa trabaho ay pasok na raw ako sa loan program ng kumpanya kung saan ay pwede na ako mag-loan ng bahay, lupa at kotse para rin daw makaiwas na kay Emma. Papadudot ang bahay, lupa at kotse ay kasama sa bucket list ko. Lumundag ang puso ko sa tuwa kaso naisip ko na paano kung hindi ko mabayaran. Kaya sinabi ko sa presidente na pag-iisipan ko at nagpapasalamat din ako sa kanya. Paglabas namin ng opisina ay kinausap ako ni Doreen, Papadudot. Huy! Ha? Okay ka lang? Ha? Oo. Ano bang iniisip mo? Pasensya ka na. Naghahalo-halo lang ang iniisip ko. Si Emma? Nahihiya kasi ako sa'yo. Ano ka ba? Napag-usapan na natin yan Hindi ko kasi akalain na magpupunta siya dito para gawin yun. Sinabi ko naman, di ba? Naiintindihan ko. Lalo pa na pinatunayan niya kagabi na totoo yung mga sinabi mo tungkol sa kanya. Masama ba ako? Bakit naman? Parang naninira ako eh. Allen, ang naninira yung gumagawa ng kwento na hindi totoo. Sabi ko nga, kagabi siya na mismo ang nagpatunay na siya totoo. Bakit kaya nagpunta yun sa kondo? Naku, wag mo nang problemahin yun. Ang isipin mo, sarili mo. Maganda ang offer ni boss. Oo, pero natatakot ako eh. Ha? Saan naman? Gusto ko na rin talagang magkabahay ng sarili. Kaso baka hindi kaya. Bakit hindi? May trabaho ka naman at maganda ang record mo dito sa kumpanya. Kaya ko kaya? Allen, ganito yan. Alam kong first time na open sa'yo kung paano yung loan. Pero hindi ka siguro kakapusin o madedelay basta ma-manage mo lang yung sweldo mo. Mag-uusap kayo kung magkano magiging monthly hulog mo tapos mula sa matitira, dun mo na i-compute kung paano mo hahati-hatiin sa mga gastusin at responsibilidad mo. Hindi kalahati ng sweldo kada buwan ang ibabawas? Hindi. At saka hindi nila ibabawas kasi hiwalay ang department ng loan. Kaya dun ka magbabayad. Kaya ko pala. Ikaw pa ba? Nasabi naman ang loan ng orientation pero hindi pa ako masyadong interesado nun kasi alam ko matagal pa at baka hindi ko pa kaya. Salamat, Doreen. Ay, sorry. Ma'am pala. Nabibigla ka pa? Dalawa lang naman tayong magkausap. Sorry. Nawala sa isip ko na nasa office na pala tayo. Hay nako, Allen, ikaw talaga. Pero salamat talaga. Oh, saan na naman? Sa lahat. Sa suporta, sa pagpapaliwanag, sa presensya mo na inspirasyon ko at sa pagmamahal mo. Seryoso ka na din lang? E di magpapasalamat na din ako. Saan? Sa pagdating mo.
Kitang-kita ang kabutihan ng puso mo kaya huwag kang mawawalan lagi ng pag-asa. Sa buhay na to, marami pang Emma na darating sa'yo kaya lagi kang magiging malakas at matapang. Oo, makalipas ang matagal na panahon na nakalimutan ko na siya at wala na ang mga panliliit niya sa akin. Ayun, bigla siyang susulpot para ipaalala ang mga ginagawa niya sa akin dati. I-focus mo ang sarili mo sa hinaharap. Kung paulit-ulit man na may mga ganun sa buhay mo, lagi mong panghugutan ng lakas yung mga pangarap mo. Ang bucket list ko. Tama. Ay, teka, yung listahan mo siguro kailangan mo nang dagdagan. Nako, tapusin ko muna na ma-check ko sa listahan yung bahay at lupa at kung papala rin yung kotse. Sa sipag at galing mo, hindi imposible na baka 2 o 3 taon lang fully paid mo na yung loan mo. Sana nga. Maniwala ka lang. Huwag mo akong iiwan ha. Oh, ano ba yan? Bakit naman kita iiwan? Baka magsawa ka sa akin eh. Lagi lang akong nandito. Kasi boss mo ako, di ba? Sobrang saya ko. Maa-achieve mo yung bucket list mo. Maniwala ka. Yung nakalista sa uli, at least alam kong anytime na. Teka, ano nga ba yung huli sa list mo? Unahin ko lang ang bahay at lupa para may titiran tayo. May bahay din naman ako. Siyempre gusto ko yung pinaghirapan ko. Hindi kita kokontrahin dyan. Pangarap mo yan eh. Siyempre kahit mas mataas ang posisyon mo at mas malaki ang sweldo mo, dapat ako pa rin ang bubuhay sa'yo at sa magiging mga anak natin. Oo nga naman. Tara na nga, patapos na ang break. Work mode na tayo. Yes, boss! Papadudot, napakasaya ko noong araw na yon. Well, palagi naman po akong masaya dahil kay Doreen, pero dagdag saya po sa akin na makakita ng liwanag para sa pag-usad ng bucket list ko. Umuusad ng pangarap ko at nagbubunga na ang sipag ko. Sa totoo lang, nang mga panahon na yon ay excited pa akong maghulog sa loan buwan-buwan kasi ibig sabihin noon ay palapit na ng palapit na maging akin ang buong buo ang bahay at lupa na niloan ko. Gusto rin sanang tumulong ni Doreen sa paghuhulog pero nakiusap ako sa kanya. Nahayaan ako kasi responsibilidad ko yon. Nirespeto naman niya ang kagustuhan ko. Ang bilis ng panahon. Halos 1 taon na akong naguhulog at hindi naman ako kinapos. Papadudot nga pala, isingit ko lang kasama sa expenses ko ang paminsan-minsang date namin ni Doreen. Hindi ko inahayaan si Doreen na siya ang magbayad kahit minsan pero pinipilit niya ako na mag-share daw siya palagi. Para sa akin ay mas matatanggap ko ang ganong setup kesa siya ang magbayad ng buo. Pero hanggang kaya ko ay ako lang ang sumasagot ng mga date namin. Hindi naman maselan si Doreen kaya kahit saan lang kami ay ayos na sa kanya. Ang importante daw ay ang magkasama kami. Halos 1 taon nang masaya ang mga nangyayari kasi matapos nung araw ng iskandalo ni Emma ay hindi ko na siya nakita pa ulit. Pero sabi ng mga katrabaho ko na doon pa rin sa kondo tumutuloy ay nakakailang balik daw doon sa kondo si Emma. At tinatanong lahat ng pakiramdam niya na kasama ko sa trabaho. Tinaga ni Emma na mag-imbestiga ng ganon pero sinabi sa kanya na mga napagtanungan niya na hindi na ako doon nakatira at hindi nila alam kung saan ako lumipat hanggang sa magsawa siya. Napakaswerte ko lang na nalaman man ni Emma ang dating kondo na tinitirhan ko ay hindi naman niya nalaman kung saan ako nagtatrabaho. Samantala may mga kakilala ako sa probinsya na nagkukwento sa akin na ganun pa rin daw ang ugali ni Emma. Malakas pa rin siyang manlait and speaking of probinsya, maganda't maayos na rin sina tatay at nanay sa Bicol. Maganda lagi ang ani. Parang napagpaga ng mala si tatay nung umalis sa lupa nila Emma. Pakiwari ko lang naman po pero masaya ako sa nangyayari sa amin, Papa Dudut. Ayoko munang sabihin kina tatay at nanay na may hinuhulugan na akong bahay at lupa kasi gusto ko silang sorpresahin. Ayaw ko na ding patagalin ang tungkol sa amin ni Doreen kaya kinausap ko siya ng masinsinan. Kahit na alam kong mahal na mahal namin ni Doreen ang isa't isa, ay hindi pa din maalis sa dibdib ko ang kaba, Papa Dudut.
Gusto ko na iyain si Doreen na umakyat sa mas mataas na level ng relasyon namin. Pero baka hindi pa siya handa. Gusto ko na maganda ang proposal ko kaya lihim kong tinanong sa sekretarya niya ang araw na maluwag ang schedule ni Doreen. Saka ko inayos ang date at niyaya siya. Akala ni Doreen na regular date lamang yon pero hindi. Dahil naman sa pagkaligaga ko ay kinabahan si Doreen sa nangyayari. Nakarating kami sa restaurant, kumain, nagkwentuhan pero mukhang nahalata talaga ako ni Doreen kaya ang ending ay nangulit at pinilit niya akong paaminin kung anong gumugulo sa akin. Siyempre hindi ko na po naitago pa at sinabi ko na rin ang aking pakay sa kanya ng araw na yon. Allen. Kunin ko na yung dessert. Oo. Ay, mamaya na. Hindi yan ang gusto kong sabihin. Ay, may gusto ka pang orderin? Sige lang. Oh, hindi ka mag-share ha. Treat ko to. Wala na akong gustong orderin. Sure ka? Oo. Ipakuha ko na yung dessert? Mamaya na. Mag-usap muna tayo. Okay. Anong okay? Bakit parang last meal na natin sa dami ng in-order mo? Magji-gym naman tayo bukas, di ba? Hindi yon. Feeling ko pinapahaba mo lang tong usapan. Hindi ah. Allen, araw-araw tayong magkasama. Sa trabaho at sa personal natin. Kaya kilala na kita. Ano yon? Wala. Sige ka, naiinis na ako. Ito naman, hindi na malambing. So ano nga? Actually, kinakabahan ako. Sa akin pa talaga, Allen? Oo. Ano ba yan? Para naman akong iba? Hindi naman. Makikipaghiwalay ka ba? Hindi ko gagawin yun. Sa totoo lang, may gusto talaga akong sabihin. Pero hindi yan. Ano ba yon? Doreen. Huy! Doreen, dahil nga araw-araw tayong magkasama, siguro naman parang mahigit pa sa 1 taon na ang pagkakakilala natin sa isa't isa. Doreen, yayayain na sana kita magpakasal. Ha? Pero kung hindi ka pa handa, maiintindihan ko. Hindi kita pinipressure. Ano ka ba? Siyempre oo ang sagot ko. Ang tagal ko nang hinintay yan. Talaga? Oo naman. Salamat, Doreen. Ano bang salamat? Ngayong nasabi mo na yan, may mga naisip na din ako na motive. Pero syempre, ikaw ang mag-a-approve. May motive ka na? Oo, pati venue. May mga nalista na akong restaurant para sa reception. Ikaw na mamili kung anong gusto mo. O baka may mga naiisip ka na din. May 3 tayong choice na simbahan. Doreen. Sorry, advance lang ako mag-isip. Hindi, masaya nga ako. Pero kailangan ko munang kausapin ang parents mo para mahingi natin ang blessing nila. Naku, walang problema kila mommy at daddy. Pero syempre, ang sweet nung magpapaalam tayo. Oo, kaya dapat umuwi muna ako sa probinsya para masabihan sila nanay at tatay. Para lumuwas sila pagkakausapin na ang parents mo. Uuwi ka? Ha? Oo, bakit? Hindi mo ako isasama? Gusto mo ba? Oo naman. Hindi ko pa sila nakikilala ng personal eh. Minsan ko lang din sila makausap kapag nag-video call ka. Paano kaya ang trabaho natin? Allen, entitled tayo sa leave kaya pwede natin gamitin yon. Saka para wag din tayong mabitin sa pagpunta sa probinsya nyo, pwedeng ituloy natin sa maiksing bakasyon. Sige, matutuwa sila nanay at tatay niyan. Baka pag sinabi ko sa kanila yan, mag-prepare na agad yun ng itinerary para sa stay natin. Ang cute! Nakakatuwa naman sila. Siguradong magugustuhan mo sila. Oo naman. Kaharap ko kaya ang produkto nila. Kaya sila ang ugat ng lahat ng magagandang ugali mo. Salamat. Formal? Mabibigay ko na sa wakas yung regalo ko sa kanila. Regalo? Oo. Huwag mo na akong kontrahin na plano ko na din yun. Kaya ang dapat na lang nating pagplanuhan ngayon, yung pag-uwi sa inyo. Papa Dudut, magaling talagang magplano si Doreen.
Sa opisina kasi siya ang nag-strategize kaya napaka-smooth ng takbo ng mga plano namin sa trabaho. Naiayos namin ang leave, ang presidente nga ay na-excite nung sabihin namin na mamamanhi ka na ako. Siya na mismo ang nag-alok na maging ninong namin. Dumating kami sa probinsya, sila tatay at nanay ay pang piyesta ang hinanda. Nahiya pa ako kay Doreen nung una kasi ang daming tao sa bahay nung dumating kami. Mga kamag-anak at mga kaibigan ng pamilya namin. Si Doreen ay parang kakandidato kasi walang pinaligtas. Lahat binati niya at kinausap. Parang kasal na nga po ang nangyari kasi kada mesa ay nilalapitan niya. Siyempre kasunod niya ako matapos makipag-usap sandali ay magpapapicture pa si Doreen kada table. Para siyang nagre-rehearse para sa araw ng reception sa kasal. Natawa na lamang ako kasi kulang na lang ay umarkila ng banda si tatay. Napakasaya ng pamilya namin ng araw na yon. At higit sa lahat ay napakasaya ni Doreen. Kaya kinabukasan ay inikot ko naman siya sa probinsya. Ipinakita ko sa kanya ang mga magagandang tanawin sa amin pati na rin ang mga importanteng lugar sa amin na may kinalaman sa paghulma ng pagkatao ko. Tulad ng eskwelahan, mga kainan, mga lugar na laruan at higit sa lahat ay ang lugar ng Igiban. Nung nandun na kami sa Igiban ay ang daming alaalang bumalik sa akin. May malungkot pero maraming masaya. Dala pala namin ang balde na ginagamit ko noon na talagang nakatago lang sa bahay kasi parang kakambal ko na yon. Ang saya ng alaala ko sa baldeng karamay ko. Dahil sa balde na yon ay nabuo ko ang bucket list ko. Masaya kami pero may nakalimutan ako, Papa Dudut. Dahil sa gustong gusto kong ipakita kay Doreen ang Igiban ay may nawala sa isip ko. Ito yung sinasabi ko sa'yo, ang Igiban. Madami na din nagbago pero nandiyan pa rin ang Igiban. Wala pa kasi ako sa mundo, Igiban na yan kaya masasabing landmark na yan dito. Dito ka pala nagsimulang mangarap? Oo, dito nga. Matanong ko lang, bakit nagpapaigib yung mga tao dito? Wala pa bang mga gripo sa mga bahay? Yung iba wala pero karamihan meron na. Kaso mahina ang daloy ng tubig kaya nag-iipon pa rin sila. Saka mabuti na rin yung ganun. Mabuti? Na mahina ang daloy ng tubig? Oo, kasi kung malakas ang daloy, edi walang magpapaigib, edi wala akong trabaho. Oo nga naman. Pero ngayon, maayos na ang daloy ng tubig dito. Sobrang alaala ko dito. Siguro mag-donate tayo para palagyan natin ng arko at bubong. Pero open lang yung dingding para lang siyang shed, ganon. Naisip mo talaga yan ha? Oo naman, bilang parangal sa Igiban. Alam mo, binalak na dati yan. Lagyan ng bubong dito. Mas marami pa raw kasing mas dapat unahin sa mga proyekto dito kaysa ang bubong. Malilim naman dito kapag pasado 1:00 na yung katirikan ng araw kasi yung anino niyang malaking bahay dito tumatama kaya may lilim dito. Ay! Bakit? Nawala sa isip ko. Urong tayo dito ng konti. Bakit? Yung malaking bahay nila Emma, nawala sa isip ko. Itong sinasabi mo na lilim sa tanghali? Oo, yung bintana sa gilid, kwarto niya yun. Baka makita niya tayo. Kaya pala sabi mo madalas na alam niya yung schedule mo kasi nasisilip ka pala niya sa bintana. Oo, kahit nga magtago ako, malalaman niya pa rin. Paano? Kasi kilala ng lahat ang timba ko, kaya pag nakita niya na nakasalang sa gripo ang timba ko, alam niya nandito na ako. Grabe naman yung babae na yun. Kahit malilim na dito pag nag-iigib ako, para pa din ako nakabilad sa araw. Dahil sa araw-araw na ginagawa ni Emma sa akin. Hayaan mo na, maganda naman ang naging kapalit. Mabuti na lang hindi ka naniwala sa kanya. Oo, kahit ginagawa niyang impyerno ang buhay ko, naniniwala pa rin ako sa langit at tutuparin nito ang mga pangarap ko. Anyway, tara na, baka maabutan pa tayo nun. Saan kayo pupunta? Emma! Nagulat ka no? Paalis na kami. Hindi kayo aalis. Kausapin mo ko. Binastos niyo ako sa Maynila. Iniwan niyo ako habang nagsasalita. Unang-una, hindi ka namin binastos. Ikaw ang nambastos sa amin. Pangalawa, hindi ka nagsasalita nung iwan ka namin. Nag-ieskandalo ka. Tara na, Allen. At
Sino kang magdidikta kay Allen ang gagawin niya? Excuse me, hindi ako marunong magdikta. Kasi may kanya-kanyang isip ang tao at alam nila kung sino ang gusto nila at hindi. Bastos ka talaga! Bastos? Hindi tinuro sa akin yan ng mga magulang ko. Sa'yo ba? Matapang ka, nasa balwarte kita. Tumigil ka na, Emma. Tara na, Doreen. Isa ka pang hampas lupa ka. Nangungupahan lang naman kayo dati sa amin ng sakahan ah. Anong sabi mo? Hampas lupa? Hindi mo pa ba kilala kung sino yung kausap mo? Pues ipapakilala ko sa'yo si Allen. Malapit nang ma-promote na Head of Internal Affair. Kung tutusin, VP na nga ang ka-level eh. O ano ngayon? Care ko. Gusto ko lang sabihin na nasa 5 digits ang sweldo niya monthly. At dahil sa promotion, magiging 6 digits na siya. Kung alam mo ang sinasabi ko. Ano akala mo sa akin, tanga? Alam kong sinasabi mo, pero mahirap pa rin sila. Tara na, Doreen. Sandali, Allen. Kailangan magising na tong babaeng to eh. Excuse me uli, Emma ha. Alam namin na hindi na sa inyo ang lupang sakahan dati. Naibenta na yon dahil sa utang nyo. Kaya wala na kayong lupa. At yung bahay nyo na nakasangla, maiilit na dahil wala kayong pambayad. Isaksak mo sa baga mo yung si Allen. May boyfriend na ako no, at mayaman. Kaya bibilihin namin ulit ang lupa at tutubusin tong bahay. Eh ikaw, Allen, hanggang pangarap ka na lang. Ayoko na sanang pumatol pero gusto ko lang sabihin na isa na lang ang hindi ko pa na-checkan sa bucket list ko. Na-checkan ko na ang makapuntang Maynila, may bahay at lupa na ako, mababayaran ko na ang kotse, pinaplano ko na lang tungkol sa business. Pero may pera na ako. At ang huling checkan ko ay ang magkaroon ng pamilya. Sa totoo lang, pwede ko nang i-check sa listahan yun. Kasi malapit na kaming ikasal ni Doreen. Pakialam ko! Inaayos na din namin ang kasal namin ng boyfriend ko kaya wala akong pake sa inyo. Makaalis na nga. Papadudot na pangangako sa dami ng impormasyong alam ni Doreen tungkol kay Emma at sa pamilya niya. Kaya naman pala dahil nga sa kinakausap ni Doreen ang lahat ng bisita noong pa-welcome sa amin, ay madami ding naiambag na chismis ang mga ito ang mga nakausap niya. Nakakatawa pero nasabi ko na lamang ay buti na lang dahil pa nagkataon ay magtutuloy-tuloy ang pangmamaliit ni Emma. Pero nagmalaki pa rin ito na parang ayaw gumising sa bangungot niya. Isang linggo kaming nasa probinsya, sinulit namin yon. Wala nang stress kasi maski si Emma ay hindi na namin nakita pang muli. Siguro'y napahiya na. Kaya sa pagbalik namin sa Maynila ay plinano na namin papadudot ang pamamanhikan sa mga magulang ni Doreen. Nang may set na ang araw ay pinalawas ko kagad sina tatay at nanay. Doon na nila nalaman ang isa pa sa sorpresa ko na bahay at lupa. Masayang masaya sila. Masayang nagkikita ang mga pamilya namin at lahat ay sang-ayon at walang hadlang sa nalalapit na pagpapakasal namin. Naganap ang kasal at napakasayang araw para sa amin. Nagtayo kami ng sarili naming business pero hindi kami umalis sa kumpanyang pinagtatrabahuhan namin. Hindi ko basta-basta iiwan ang kumpanyang malaking naitulong para sa aking bucket list. Si Doreen ay bumili ng malaking lupa para sa kanya sa probinsya namin. Malaking parte ng lupa ay si tatay na ang nagsasaka. Ang ibang parte ay pinapaupahan at si tatay din ang namamahala. Ako naman dahil sa pagmamahal ko sa aking pinanggalingan, ang pag-iigib, ay nagtayo ako ng water refilling station. May 3 branch ako sa amin sa probinsya at merong 4 na branch dito sa Maynila. Si Emma naman ay nasa probinsya pa rin. Ang mga magulang ni Emma ay binigyan siya ng kapirasong lupa mula sa lupa na kinakatirikan ng bahay nila. Doon nagpatayo ng maliit na bahay si Emma para makapag-solo na siya. Doon na nakatira si Emma ngayon. Ang huling balita ko mula sa kakilala ay hiniwalayan na raw si Emma ng ipinagmamalaki niyang boyfriend. Hindi daw nito kinaya ang ugali ni Emma. Kami naman ni Doreen sa kasalukuyan ay masaya kasama na rin si Allen, ang aming 1 taong anak na babae. Salamat po Papa Dudut sa pagbibigay daan sa aming kwento. Nawa ay marami pa kayong kwento ng mga kabarangay ang maitampok sa Barangay Love Stories. Manatili po kayong number 1
Barangay LS 97.1. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Allen. Walang imposible sa bawat pagsisikap. Maganda talaga ang gumawa ng bucket list at piliting may sakatuparan ang bawat nakalista dito. Pero gawin po ito ng paisa-isang hakbang lang at huwag i-pressure ang sarili. Masayang mamarkahan ng check ang listahan. Pero kung hindi uubra, huwag nang ipilit at baka sa ibang araw pa ito dumating. Maling husgahan ang pangarap ng iba. Walang pangarap na hindi matutupad dahil sa pagsisikap. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.